magsabi ng Praise the Lord! Minsan pa pong palakpakan po natin ating pinakamapasang praise God. Ngunit mo lahat ng pinakatas ng pupuri po lahat ipagdadakila ay sa ating pinakamamalapang Sus. Handawa Lord, ipagalang po sa Pastor Willie Estrada Almeida. At sa mga pag-aalala, inuunturo, tingginagalang at Assistant Pastor Lina Sembrian, whole family of Almeida children at maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers and praise God, sa lahat po maminamahal ng ating kapatiran, datihan mambaguan, at sa lahat po maminamahal ng nakakarinig o nakaabot ng tinig na ito, sa ating mga kapitbahay, magandang umaga na po sa mga oras na minamahal. Narito po tayo sa ating Sunday service and praise God na tayo maminamahal ay maghanda na, lalo na sa mga ating mga beloved kapatiran na nariyan, nakabihis na ang praise God. Tayo na po maminamahal, magkaisa na maminamahal at tumungo dito sa ating kalagitnaan upang tayo magpuri at pasalamatan ang ating pinakamamalapos yung praise God. Na narito maminamahal, bumasa tayo ng mga talata maminamahal na sabi ng ating pinakamamalapos yung praise sa mga Hebrew. Kabanata ay Gis, ang talata ay 25. O itaas natin ang basa dito sa 24, praise God, hanggang sa 26, praise God, ganito po pagkabasa, maminamahal. At sabi ng 24, at tayo mag-udyukan upang tayo mag-udyukan sa pag-ibigan ng mga mabuting gawa. Nasabi ng 25, na huwag natin pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mag-aralan sa isa't isa laki ng mamalas na malapit na ang araw. Nasabi ng 26, sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala pagkatapos ng ating matanggap ng ating pagkakilala sa katotohanan, ay wala nang haing natitira pa patungkol sa kasalanan. First God, na pinapatagubili ng ating pinakamamalapang si First God sa atin, maminamahal, na wag natin pabayaan ang pagkakatipon, maminamahal ng mga banal. Lahat magsabi ng Amen. Lahat tayong maminamahal ay talagang pinagpalang lubos si First God, na nariyan na malayang-malaya tayo maminamahal sa lugar na ito, upang sabi nga maminamahal, makapagpuri, makapagpasalamat sa ating pinakamamalapang si First God. Hindi kagaya ng ibang maminamahal, ng ibang mga outreach na talagang nariyan maminamahal, na kailangan maminamahal ay grabe maminamahal ang mga pagpapaalam sa mga gobyerno maminamahal, lalo na sa Middle East, First God, na talagang grabe maminamahal, ang hirap maminamahal, ang situation nila maminamahal. Isipin nyo maminamahal, na talagang hindi po parehas yung kanilang pag-aaten ng banal na gawain. Dahil sobrang napakahigpit, maminamahal na ipinagbabawal doon ang pagsasagawa ng banal. Ngunit, pinagpala tayong lubusan sa lugar na ito, maminamahal, malayang-malaya tayo na mapapurihan ang ating pinakamalapos. Lahat sabi ng Amen. Na nayaran maminamahal, na tayo maminamahal gumagamit, maminamahal ng mga pagtugin, maminamahal, First God, sa ating banal na gawain. Katulad ng mga drum set, maminamahal ay narito yan sa huling talata, maminamahal ng Psalms. In First God, dito sa huling talata, itong kabanata 150, 1-6, maminamahal, na sabi rito, purihin ninyo ang Panginoon, purihin ninyo ang Diyos sa kanyang santuaryo, purihin ninyo siya sa langit ng kanyang kapangyarihan. Sabi ng Diyos, purihin ninyo siya dahil sa kanyang mga kamanghamanghang gawa. Purihin niyo siya ayon sa kanyang marilag na kadakilaan. Sabi ng 3, purihin niyo siya ng tunog ng purihin niyo siya ng santuaryo at alpa sa 4, purihin niyo siya ng banderetas at sayaw, purihin niyo siya ng panugtog ng kawat ng plauta at sa 5, purihin niyo siya sa mga matutunog na simbalo, purihin siya sa pinaka matutunog na mga simbalo. Sa sabi ng 6, purihin niyo ang bawat bagay na may hininga ang Panginoon, purihin niyo ang Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapos na First God. Kaya na maminamahal, lahat ng ating mga ginagawa dito maminamahal ay nakasaad sa salita ng ating pinakamamalapos. Kaya sa mga oras na minamahal, kung paano tayo iningatan, pinarating ng malhati sa gawain na pinarating tayo ng First God, ang kanyang pag-iingat ay laging nariyan, maminamahal. Ay ganun din po, maminamahal, magkaisa na tayo maminamahal, na magpuri, maminamahal, at na ilagak po natin ating sarili, maminamahal, na nariyan First God, yung ating mga gawain sa bahay o ating mga naiwanan, maminamahal, ay isang tabi po natin yan, maminamahal, maging yung ating mga iniisip na problema, ay nariyan, maminamahal, huwag niyo pong alalahanin yan.
Diyos na ang bahala sa lahat ng bagay na yan. Maminumhal at ating mga naiwanan sa ating mga bahay, maminumhal. Maging ating mga hayupan, maminumhal. Maging ating mga negosyo, maminumhal. Ay ang mga anghel ng ating pinakamamalapay sa magbabantay yan. Lahat magsabi ng amen. Kaya sa mga oras na maminumhal, magkaisa tayo maminumhal na mag-concentrate, maminumhal sa kanyang banal gawain, maminumhal. At doon, maminumhal, makikita nyo kung gaano magpala ang ating pinakamamalapay sa Praise God na nariyan maminumhal. Sa lahat na maminumhal na nakipagkaisa nga maminumhal, yung 100% na pakikipagkaisa, nakikita nyo maminumhal yung ibang mga kapatiran, na talaga na pinapasagana ng ating pinakamamalapay Jesus, ay nariyan sa kanilang sikreto, ay kanilang, sabi nga, yung marubdob na pananampalataya sa ating pinakamamalapay si Praise God. Kaya kung maminumhal, gusto nyo rin pagpapalain maminumhal, kung nariyan, maminumhal na narito ka na sa ating balgawain, lahat ng mga bagay na naiwanan mo, maminumhal, ipagsatabi mo muna yan, huwag mo nang isipin yan, Praise God. Huwag mo munang alalahanin yan. Diyos na ang bahala sa yan, Praise God. Kaya sa mga oras na maminumhal, may magkaisa na tayo maminumhal manalangin, upang mag-umpisa na tayo, samahan tayo, maminumhal ng ating pinakamalapay sa ating pagpupuri, Praise God. Sa mga oras na maminumhal, tumayo tayo maminumhal, itaas po natin dalawang kami bilang pagtandang pagsuko sa ating pinakamalapay sa Praise God. Manalangin tayo, Praise God. Dakilang mapagpala po ng Ama Diyos, mga sa Panginoon Jesus kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, na nariyan halila sa mga pag-iingat mo sa mga kapatiran, pinarating mo ng mawalhati, salamat po malapay sa halila, ngunit bang lahat, kami umihabag kapataran sa pagkulang pagkakamali sa mga nasumpuan, nagkulang nagkasala, malapay sa pagkalinisin mo kami sa iyong banal na harapan, malapay sa hugasan mo kami ng iyong dugo na umagos diyan sa cross ng Kalbaryo, minsan pa, langisa mo po ang bayog tubalong gawain sa simulain, sa iyong pag-MC, opening prayer, pag-awit ng mga Diyos mo, solemn song, ibuhos mo po yung matamis sa mga presensya, hallelujah, sa mga buhay na patotoo, na nariyan ikaw po magbigay, hallelujah, mga kataga, aming masasambitin, mga buhay na patotoo na ikaw kumilos sa aming buhay, nariyan, hallelujah, na sama mo kami sa bawat pagpapatotoo at sa awitin ng mga different choir, simula sa children's choir, adults choir, hallelujah, youth choir, maging ang finest choir, langisan mo po, hallelujah, kanilang pag-aawitan, mga iaalay na mga awitin sa iyo, ikaw pong sumahan mo kami, malusay, ibuhos mo po, ay yung matamis, banal presensya dahil itong aming kalakasan sa aming paglilingkod sa iyo, malapay sa hallelujah, sa pagbibigay, ito'y susi ng pagpapala. Bigyan mo kami ng puso na may katapatan upang masunod po namin ang iyong pagbibigay, malapay sa hallelujah, ng 10 bahagit, handog, at higit pa ng mga pagpapala ni pagkakalo mo po sa amin, hallelujah, malapay sa hallelujah, at lalo higit ang huling yugtong balagawain ng pangangaral ng balang salita. Ikaw po magbigay lahat ng aming pangangaralan sa hapong ito o mamayang hapon, malapay sa hallelujah, ikaw magbigay ng mga bersikulo na kailangan namin, hallelujah, sa aming pang-araw-araw ng pamuhay, pagkain ng aming mga nagutom na kaluluwa, kung paano kami ngayon pinarating malahati sa balagawain. Ganun din po sa lahat ng aming mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, sa ibang dagat, na narin nagdadaos po ng Sunday service sa mga oras na maging mga kapatiran po namin sa dakong ito sa San Carlos City, na riyan pag-ingatan mo parating na walhati, malabas sa taglay ang kalakasan at kagalakan na nagmumula sa iyo, malabas sa sama-sama po ng sinasaway, lahat ng uri gawa ng kaaway, balakid sa lahat ng pagdalo ng mga kapatiran, hallelujah, cast out in Jesus' name. Lahat magsabi ng praise the Lord. Praise God, sa mga oras na minamahal, habang hinintay pa po natin ang magpapawit, dahil wala po ang ating mahal kapatid, di ba, Brothers Joshua, Williams, and praise God, tayo po mag-umpisa na maminamahal, na rin ang praise God sa ating pagawit ng mga masayang awit, praise God. QG. Sa umagat pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig nila sa rin sa araw-araw. Hindi ako nagsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Laging ulitin ang pag-ibig mo sa akin,
Panginoong Jesus, purihin ka. Hindi ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Sa umagat pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang karamanan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagi sa'yo sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging mayroon para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako sasawang purihin ka. Hindi
umaga, okay, ganda ng umaga, isiya ng buhay ko at kay siya. Praise the Lord, glory, hallelujah. Ako'y maganda na puri sa Kanya, sapagkat noong araw ginawa ng Panginoon. Naging magandang umaga kung si Kristo sama. Siya ang tanging daan at katotohanan, o sa piling may walang hanggang buhay. Ang mundo ko punong-puno ng kulay. Walang nananaglim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo kapiling. Tulad din sa umaga, may lamig ang buhay ko. Parang sa gabi, punong-punong hirap at pagdurusin, sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging magandang umaga, si Kristo kasama. Siya ang tanging daan, katotohanan, o sa pilingan ay walang hanggang buhay. Ang mundo punong-puno ng kulay. May umaga pa rin darating, dahil si Kristo kapiling. Glory! Okay, isiya ang buhay ko at isiya, at ako'y
puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ko ay awit ng kapulit pagsamba. Araw-araw mong pupuri, kami ay sasama. Walang mapatay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw mong pupuri, kami ay sasama. Walang mapatay
to be with my Lord. I'm gonna be on you. I'm gonna be on you. I'm gonna be on you to be with my Lord. Make me a clay from when you are my spirit within me.
pinalo. Oh, praise God on the pursuit. I want you to know how I am. I'm so happy, happy, happy the Lord. Sama ay umang at magpuri. Glory! Hallelujah! Kasi ang tunay. Glory! Sama ay umang at magpuri. Oh, habang buhay. Kasi ang tunay. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Laging itaas ang pangalan mo na wakas. Halika sa kasama tayo umawi at magpuri. Hallelujah. Kahit saya mo na, glory. Hallelujah. Purihin ka. Halika sa kasama tayo umawi at magpuri. Hallelujah. Mapasaya tunay. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Laging itataas ang pangalan mo na wakas. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Laging itataas ang pangalan mo. Ang pangalan mo na wakas. Sabihan, kilapin mo siya. Glory! Purihin ka, hallelujah! Bagoy iyong marinig. Glory, glory, hallelujah! Lahat pagsabog ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakalagay. O Kristo, Ikaw ay luwigin, at sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. O Lord, Lord, ang pag-ibig mo, hinaramdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ibig mo rin ako, anak na labis mo, kaya nanawin ko para sa'yo. Hallelujah! O Kristo, Ikaw ay luwigin, at sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin ko'y sa bawat oras na aking buhay, pupurihin ko ikaw. O Kristo, Ikaw ay luwigin, at sa awit Ikaw ay sambahin sa bawat oras na aking buhay, pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig hinaramdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Give me glory. Anak na labis mo, kaya't ang awit ko ay para sa'yo, mga Panginoon. O Kristo, Ikaw ay luwigin, at sa awit
Kadamang-dama ko sa iyong inaawit, nagmumunya'y pagtingan sa langit sa buwan. Sa galaw at ligaya, mga awiting makalangit. Ibang ligaya sa iyong yatigin, hindi kaya tumasan. Mga awiting makasalimutan, ang buhay namin ko ay turusan. Ngunit ngayon, masiglang at masaya, wala na si Jesus umakilala. Hallelujah! La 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 la. Puso mo umiinak sa tuwa, sa galaw ligaya. Mga awiting makulangin, ibang ligaya sa'yo tingin, hindi kaya tumasan. Mga awiting makasalimutan, buhay kami wala na puso. Ulit ka umiwan, hallelujah. Wala si Jesus umakilala. Hallelujah! Oh la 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 la. Puso ko umiinak sa tuwa, sa galaw ligaya.
pag-ibig nalaman ay walang pag-liban. Tanggapin ang iyong kaligtasan. Ngunit tayo lahat ay mayroon katunguhan. Mahirap o mayaman, tumuhan kamatayan. Kaya kung iyong ibig ko ay nalaman, si Jesus tamaan, lapitan. Ang iyong nahingin, ang hingin na naawit. Sana kayo lahat ay lumapit. May puso, Panginoon, o Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig ay ialay. At tayo lahat ay mayroon tumuhan. Mahirap o mayaman, tumuhan kamatayan. Kaya kung iyong ibig buhay na laman, si Jesus lamaan, lapitan. Ngunit tayo lahat ay mayroon tumuhan. Mahirap o mayaman, tumuhan kamatayan. Kung iyong ibig buhay na malaman ka, si Jesus purihin si Jesus sa pananalig mo. Diyos inuwitan, purihin sa langit sa lakas ng kanyari. Hallelujah, purihin ka ang Panginoon. Hallelujah. Awit ang susunod ang pagkira sa pagtunog ng tambor. Sa ensaya, ang Diyos ay purihin. Purihin ka, purihin si Jesus sa pananalig mo. Diyos inuwitan, purihin sa langit sa lakas ng kanyari. Purihin sa susunod. Awit ang susunod ang pagkira sa pagtunog ng tambor. Sa ensaya, ang Diyos ay purihin. Bago lumapag ang kagalakad, damdaming di mapapagtayan. Ang katotohanan ng kahari sa puso ko'y ito lumang. Hindi mapigil ang ika'y sambahin, ang Panginoon. Hindi mapigil ang ika'y glory, hallelujah. Hindi mapigil ang ika'y sambahin, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Sa bawat oras na iyong ipinamamalas, ang tunay mong pag-ibig, pag-ibig ng aking glory. Di kaya sasabihin, di kaya isipin, buhay mong handog sa akin. Hindi mapigil ang ika'y sabahin. Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Hindi mapigil ang ika'y sabahin. Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Come on and shout it from the mountains, proclaim the city of spring. Sing everywhere you go, tell everybody, come on and shout, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming every time. Everywhere we go, Jesus is coming soon.
joyful noise unto the Lord. Oh, ye lands, serve the Lord, serve Him with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God, and His seed hath made us. And now we are saved. We are His people and the sheep of His pasture. And through into His gates we thanksgiving, and to His courts we praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, His mercy is everlasting. Yes, amen, glory, hallelujah. Hallelujah, glory, hallelujah. Hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, there is Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, there is Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, He lives. Sing the Lord, sing with gladness. Come before His presence singing. Know ye that the Lord is God, and His sheep hath made us. We are His people and the sheep of His pasture. And into His gates we thanksgiving, and to His courts we praise. Bless His holy name. Oh, the Lord is good. His mercy is everlasting. And oh, hallelujah, hallelujah. Glory, hallelujah. Hallelujah, glory, hallelujah. Hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, there is Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, there is Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, there is Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, glory, hallelujah. Hallelujah, glory, hallelujah. Hallelujah, thank you, Jesus. Thank you, there is Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, there is Jesus. Hallelujah. Hanggang tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo naroon, ang puso natin masaya. Hanggang tayo sa langit, walang bayad. Glory, kunin ka mo iyanan ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na puso natin, yeah, sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Oh, may bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon, puso natin masaya. Yeah, tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. The what a great big wonderful God. The what a great big wonderful God. The what a great big wonderful Lord. The what a great big wonderful God. Oh, the what a great big wonderful God. The what a great big wonderful God. It's a brand new life, it's so exciting, and you can have this life if you decide. The Lord can feel that lonely, empty feeling, that give you joy and happiness inside. No, you don't have to fully understand it, but try to comprehend it, hows and whys. And He will give you more than you can hope for, much more than you could ever realize. You can experience something that is wonderful. We
achieve victory. Give me glory. In the name of Jesus. They must be left to be far away. In the mighty name of Jesus. Only who can stand before. Victory. Ako'y nagagala. Pilaya ni Jesus. Ako'y nagagala. Yeah, hallelujah. Ako'y nagagala. Pilaya ni Jesus. Tuwawin ng hallelujah. Pilaya ni Jesus. Ako'y nagagala. Pilaya ni Jesus. Ako'y nagagala. Pilaya ni Jesus. Ako'y nagagala. Pilaya ni Jesus. Tuwawin ng hallelujah. Pilaya ni Jesus. Pilihan ng Diablo. Pilaya ni Jesus. Pilihan ng Diablo. Tuwawin ng hallelujah. Pilaya ni Jesus. Ako'y nagagala. Pilaya ni Jesus. Ako'y nagagala. Pilaya ni Jesus. Glory, glory, hallelujah. Pilaya ni Jesus. Tuwawin ng hallelujah. Pilaya ni Jesus. May kasiyahan. Maya-maya. Kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan. May katuwaan. Walang hanggan. Tulong ito ang lalakaran. Glory, hallelujah. Ang isang nakatapakan. Ang mga luha ay papahirap. Papalitan ang kata. May kasiyahan. Maya-maya. Kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan. May katuwaan. Walang hanggan. Tulong ito ang lalakaran. Mga isang nakatapakan. Ang mga luha ay papahirap. Papalitan ang kagalakan. Wala ka. Lakad mo gumuro. Si Jesus ang siyang katulong. Lakad mo lumingo. Tagumpay ay mayroong glory. Lakad. Si Jesus ang siyang katulong. Lakad mo lumingo. Tagumpay ay mayroong. Tinig ng pag-aawitan. Ang siyang naririnig. Walang katotohanan. Ang siyang nananalig. Sa laran ng ating baang watawag ay pakinig. Ayaw isa mula ka. Hallelujah. Kailangan mo gumuro. Si Jesus ang siyang katulong. Lakad mo lumingo. Tagumpay ay mayroong. Lakad. Kailangan mo gumuro. Si Jesus ang siyang katulong. Tagumpay ay mayroon. Huwag ng kalalakihan. Ang siyang namumuna sa lahat ng gawain na ututos sa iglesia. Ang mga kababatihan. Ang siyang pangalan. Hallelujah. Amen. Oh, lakad. Glory. Si Jesus ang siyang katulong. Lakad, lakad, wag lumingo. Tagumpay ay mayroon. Lakad.
to be in the number where they say, come on, when they say, come on, to eat, when they say, come on, to eat, oh Lord, I want to be in the number where they say, come on, to eat. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo? Glory! Hallelujah! Sasama ba kayo sa kalangitan tunay na masaya? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan tunay na masaya? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sa kalangitan? Sasama ba kayo tunay na masaya? Sa kalangitan, lahat nagpupuri. Sa kalangitan, lahat nagpupuri. Hallelujah! Tunay na masaya. It's the Holy Ghost of fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost of fire that's keeping me alive. Jesus is keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. It's so long for me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's so long for me. It's bubbling up inside. Jesus, Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, purita mo ito. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's the Lord. It's the Holy Ghost of fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost of fire keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Praise the Lord. It's no longer me. It's bubbling up inside. Bubbling up inside. It's no longer me. It's bubbling up inside. Jesus bubbling up inside. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting. For Jesus made me whole. Such a good understand. Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting. For Jesus made me whole. Some people understand. Jesus saved my soul. Bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting. For Jesus made me whole. Some people understand. Jesus saved my soul. Oh, glory, glory, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting. For Jesus made me whole. Some people understand. That Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. We bring the sacrifice of praise to the house. Lord, we bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. and we offer unto you The sacrifices
ng dakilang Diyos. Dito natatapos sa ating pag-awitan, sa joyful songs, sa ating pinakamamahal sus at tayo na maidarako. Sa kasunod na pagpupuri natin sa pag-awitan naman natin ng mga solemn songs, mga malumani na awitin at habang naghahanda ang ating beloved song leader, tayo munang lahat ay muling manalangin upang muli ay samahan tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo aming pinakamamahal na Panginoon, sa undalan ng beloved Pastor Wildis Almeida, maraming salamat sa pagkapalang pinagkaloob mo sa amin sa araw na ito. Sama-sama ka namin mapapurihan, malulhati, masamba at mapasalamat sa Espiritu at sa katotohanan at patuloy sa pagpuri sa iyo. Kaming lahat ay nagpapakumbaba, lumalapit sa iyong paan, nagsumama, nagsisisi sa kami na sumpungan sa lahat ng mga pagkakasala namin. Patawarin, hugasan kami, baldugo siya sa krus ng Kalbaryo at aming idinadalangin sa iyong pag-awitin. Sa mga malumaning naman na awitin ay muli mo kami samahan. Hallelujah. Langisan mong bawat papurang awitin namin ali para lamang sa iyo. Tanggapin mo ito, aming kamapalugdan at gamitin mo instrumento upang magsilbing dala espiritu ng pagkapala, hindi mo wala ng kabuluhan ng pagdalo ng iyong mga anak sa araw nito. Kumilos ka, mga Pinoon, ipadama mo sa amin. Puspusin mo kaming lahat ng iyong napakatamis at banal na presensya sa aming kailangan na kailangan at sa undalan ng beloved Pastor Wildis Almeida, amin ang nangkin ng katugunan ng may madalangin habang sama-sama na pinapalayas. Tinatala sinasaway lahat, mga demonyo gano'n kami malalang, palagi sa pagkupuri, lumayas sa kasaw. We bind the power of darkness, kasaw. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo patuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamalban sa mga solemn songs. Tayo pangunahan ng ating beloved soul leader and beloved brother, Jan Aquino. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. God bless you sa mga kapatid. And the beloved brother Joshua. Praise God. Sa mga masikang papuring awit at sa mga oras na may namahal, tayo magpatuloy sa mga QG. Naglalaro sa hangin ang buhay ko. Hindi alam kung saan ito. Sumasabay sa ahos ng mundo ito. Ako'y gulo. Di ko na malaman kung ano gagawin sa buhay ko. Bawat kaluluran, walang pagbabago. Kapaguran ng langit, nagdarama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layo ng laman kung siyang pansamantala, sagot sa aking hanap. Nasaan niyata, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman saan ako pupunta. Maaari nasa hangin pa ako, nagilang saan tungo. Naglalaro sa hangin ang buhay ko. Hindi mo alam kung saan
di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin ba ako, dalhin lang saan tungo. Sa bawat oras at sandali, magpupuri sila pagsambay, mananatili at sa'yo luwalhati sa bawat oras at sandali ay susunod sa'yo lagi. Salita mo mananatili sa puso ko, maghahari. Ako'y maglilingkod sa'yo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Hiyahalay maging ang buhay sa'yo, Panginoon. Upang ang bawat sandali ay maging itong panahon. Ako'y maglilingkod sa'yo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Hiyaalay maging ang buhay sa'yo, Panginoon. Upang ang bawat sandali ay maging itong panahon. Sa bawat oras at sandali, magpupuri sa'yo lagi. Pagsambay, mananatili at sa'yo luwalhati sa bawat oras at sandali ay susunod sa'yo lagi. Salita mo nananatili sa puso ko, maghahari sa halik. Ako'y maglilingkod sa'yo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Hiyaan maging ang buhay sa'yo, Panginoon. Upang ang bawat sandali ay maging itong panahon. Ako'y maglilingkod sa'yo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Hiyaan maging ang buhay sa'yo, Panginoon. Upang ang bawat sandali ay maging itong
ako'y manlilingkod sa'yo, Panginoon. Pusong hina ang loob mo sa hamang panahon. Hiyala maging ang buhay sa'yo, Panginoon. Upang ang bawat pag-ibig mo panahon. Jesus, ikaw ang nagbigay ng buhay at pag-ibig sa akin. Mula ngayon at kailanman, pupurihin, sasambahin kita. Wala nang iba sa puso ko isipan, kundi ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Ibig sa'yo walang matagpuan. Kaligtasan at buhay na walang hanggan. Ikaw lamang ang kailangan. Hindi mo iwan magpakailanman. Ang buhay man kabuluhan, sa piling mo may kapayapaan. Wala nang iba sa puso ko isipan, kundi ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Ibig sa'yo walang matagpuan. Kaligtasan at buhay na walang hanggan. Wala nang iba sa puso ko isipan, kundi ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Ibig sa'yo walang matagpuan. Kaligtasan at buhay na walang hanggan. Ipalat ko nakilala kita sa buhay ko. Ikaw ang nakasiglang sa kalikutan. Darami ka sa tuwina, sa tuwing ako'y may pagsubok at nalubay. O Jesus, ikaw ang kumakalim at kumakawan. Pag-ibig, tapat, wagas at dalisan, sa akin lagi mo pinagdalaman. Salamat, Panginoon, sa iyong pag-ibig. Kahit na mga kasalana'y iniibig ko, ito'y pinagdalaman mo sa krus ng Kalbaryo, na magkakabiluwis ang buhay mo. Jesus, walang hanggan, walang bukas, hawa mong pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, ipalat ko sa iyo, nakilala kita sa buhay ko.
ikaw ang nagpasigla sa kalungkutan, karamdaman sa tuwinga. Sa tuwing ako may pagsubok at naluluha, O Jesus, ikaw ang umaaliw at kumakabay. Pag-ibig tapat, wagas at dalisan, sa aking lagi mong pinadarama. Oh, salamat Panginoon sa iyong ibig. Kahit na sa kalanay hinihintay, hindi kinaranayan mo sa Diyos ng Kalbaryo. Namatay ka, binuwis ang buhay mo. Jesus, walang hanggan, walang bukas, hawa mo pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Oh, salamat Panginoon sa iyong pag-ibig. Kahit naman ang kasalanan hindi biro, ito'y tinatay mo sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka, binuwis ang buhay mo. Jesus, walang hanggan, walang kupas, awa mo pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo. Salamat po naman sa bawat araw na nagkakasal. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Lord, hallelujah. Kaya naman ang buhay ko iaalay sa iyo, Lord, hallelujah. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako, iyong hawak pa rin. Ang gusto ko'y umibig sa talaghani at sakit. Ito'y aking hanggang sa'yo pagkakabalik. Ang buhay ko ito, Lord, hinising mga kabas, Lord, paghawakan mo, Ama, pagka ako'y mapahila. Palagay mo ako, Lord, nang may takot siya. Nabiyong alalayan ang bawat hakbang ko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako, iyong hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa kalapangin at sakit. Ito'y aking inisip hanggang sa'yo magmamahal. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako
ko, lagi ko, iyong hawak-hawak ko rin. Ang puso ko'y umibig sa talamhati at sikip. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo. Ako'y para bang mag-isa, kahit mayroon pa magkakasama. Hilayo naman damdamin hilas na kita ka hanggang kailan. Please, Lord, sa ating puso dumating ang pagmamahal yan na tunay sa ating puso. Oh, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang ibang Jesus na yun na nalalaman sa aking puso ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa aking puso. Lord, hallelujah. Oh, Jesus, ikaw lang ang bigay ng pansin. Hallelujah. Pagkakahing nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ikaw ay nalalaman ko. Oh, hallelujah. Puri ka, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Kilala kita, oh Jesus, ikaw lang ang bigay ng pansin. Hallelujah, ang tanging nagmamahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ang nalalaman ko na sa iyo may handa. Oh, salamat nakilala kita. Oh, Jesus,
nagbago sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon na nalaman ko na sa'yo ako'y may hanggan. Oh, salamat, nakilala kita. Halika, lumapit ka. Handa ko nawala mga kasalanan mo. Nilimot na sa biga ko na mayagap ka. At sa ako'y nais mo, himagpili ka. Halika, lumapit ka. At ako nawala mga kasalanan ko. Nilimot na sa biga ko na mayagap ka. Sa ako'y himagpili ka. Ikaw pagod na sa iyong nadarama. Ikaw ay hirap na sa iyong mga problema. Narito ako sa bukas lang iyong palito ko. Naghihintay sa muling pagbabago. Purita, hallelujah. Handa ako, nagmumuli na sa'yo, nagkaganap ng sananas mo. Himagpili, hindi mo pa alam na mahal kita. At di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka. At ako nawala mga kasalanan mo. Nilimot ko na sa di ka puso, lumayagap ka. At sa ako'y himagpili ka. Halika, lumapit ka. Handa ko nawala mga kasalanan ko ay nilimot ko na sa biga ko. Lumayagap ka. At sa kwit-kwitan himagpili. Di ko sukat at kalaing mababago ang buhay ko ito. Hanggang walang pag-asing nagwakas at paningin tulad mo. Kaya napatunay kay ganda na sa nilikha mo. Masusalamat sa pagpapala mo. Sulat at kalay, mababago mo ang buhay ko ito. Hanggang walang pag-asing nagwakas at maligid na mo. Kaya't napatunay kay ganda pala minsan nilikha mo. Masusalamat sa pagpapala mo. Sa ko'y parang himasas sa di walang nagmamahalaga. Sa mundo'y kapilan at ito'y tumatahan at ikaw siya nandun.
na muling ipananangin ko. Sukat at kalay mo, bago mo ang buhay ko. Hanggang walang pag-asay na takas, tanging inikulan mo. Hayaan mo na pag-unay, kagalaman lang, nagsabi ka mo. Magsasalamat sa pagpapala mo. Dito, sukat ng kalay mo, bago mo ang buhay ko. Hanggang walang pag-asay na bukas, haring inikulan mo. Hayaan mo na pag-unay, kagalaman lang, nagsabi ka mo. Sa pagpapalo ng si Kristo na kilala lubusan. Minago niya na nung muli may nagsabi, mababago mo ako. Siya'y hinawa, ang mali pala'y ako. Di ko sulat at kalay mo, bago mo ang buhay ko. Hanggang walang pag-asay na tapas, at paninimulat ko. Hayaan na pag-alay kay nagkapala, nagsabi ka mo. Salamat sa pagpapala mo. Bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayit na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, ang buhay ko'y magpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang buhay. Aking lumipas, kailanman di na mamamangas. Salamat ko, Panginoon, sa buhay ko iyong hiniligtas. Bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayit na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, ang buhay ko'y magpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman di na mamamangas. Salamat ko, Panginoon, sa buhay kong iyong hiniligtas. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi panitas ng lahat ng tao. Dapat ang Diyos sa kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya sa sayo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi panitas ng lahat ng tao. Dapat ang Diyos sa kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya sa'yo. Dapat ang Diyos sa kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya sa'yo. Pagdating
ng sugo, lakas niya sa sayo. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging lito-lito. Diyos, ikaw na may tumago. Lakas ko ay nasa kadiliman, may haluyo at titiyak ang nilalatan. Hirap at lungkot ay laging kasama, may haluyo at tila ba wala nang katapusan. Na si Kristo ating naratuan, lahat ng hirap hinamarang. Ang buhay ko'y lagi binago niya, tunay. O Jesus, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, di ako'y ligtas. Bubuhay ko, si Kristo ang may hawak. Amen! Hallelujah! Liwanag niya, naglaw sa aking landas. Pag-ibig niya, lagi na mamasusunod. Nang si Kristo aking naratuan, lahat ng hirap hinamarang. Buhay ko dahil binago niya, tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Binhalo noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalala, walang gumagabay. Hirap at suliranin, aking taglan. Sinikap kong lutasin, ngunit bigo ko na iyong kasama ka. Buhay ko'y gumanda, binigyan mo ng kulay, binusbus ng pag-asa. Hirap at suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan ko ako ng awit, awit na buhay. At ang lumbang iyong pinawin, kaya't ang awit kong ito halay sa'yo. Binigyan ko ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Diyos. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mo katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lupa iyong pinawin, kaya't ang awit kong ito halay sa'yo. Binigyan ko ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig,
ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Huwag ka nang mga bagong si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat niya'y lagi ang ipamamahal sa'yo. Ang isang pagsubok ay hindi kanya bababayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala, walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y nagtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawid sa'yo. Ngayon ang kaguluhan may laganap na sa aming paligid. Pangaway ang tumatalo sa puso na siyang hatid. Ngunit di na dapat matagot kung indong may mangyayari. Ito ay nandalang ng kanyang pagbabalik sa mundong lugar. Hallelujah! Panampalataya sa nag-iis na Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y mag-iwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawid sa'yo. Sa pahaluyot, huwag ka nang mangamba kung si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat niya'y lagi na ipamamahal sa'yo. Amen! Hallelujah! Ang sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Dahil siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Lugad, hallelujah! Manampalataya sa nag-iis ang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Kayo ang iwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawid sa'yo. Napaka-puri mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. At bilang pagsasalamat ang ihandog sa'yo. Minsan ako nalulungkot, nadarapat nakatago sa aking panlalakbay. Ngunit ang pag-ibig ko kailan may laging kapag. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Dapat kang purihin ang Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking hawigin. Buhay ko dati-dati puno ng gulo. Hindi alam ang pinagmulan, lalong higit ang pagtutuhan. Ngunit kung makilala kita, daan katotohanan at buhay. Ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay. Dudulot mo'y masagalang buhay. At bilang pagsasalamat ang iyahandog kong tunay. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat ka, purihin ang Diyos. Walang kasing dakilaan
pag-ibig ko, Diyos. Para sa'yo ang aking awitin, dakilang pasasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat purihin ang Diyos, walang kasing dakilang pag-ibig mo, Diyos. Para sa'yo ang aking awitin, di ko man maunawa ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y nagagalang at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ay kagalangan. At ngayon ako'y natutong umawi, umawit ng pasasalamat sa Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin, paglilingkuran ng tapat, dakilang pasasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat kang purihin ang Diyos, walang kasing dakilang pag-ibig mo, Diyos. Para sa'yo ang aking awitin, dakilang pasasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat kang purihin ang Diyos, walang kasing dakilang pag-ibig mo, Diyos. Para sa'yo ang aking awitin, hindi naman sasayang ang lahat ng kamagutan. At doon ay di na luluhan, papahirin niya ang luha sa ating mga mata. May labing na mangyayari, ako ko maghihuli. Kaya't siya yung napipili, at sa araw na yun sa'yo'y mapilit. Sa araw na yun tingnan mo ang langit ng kaganda. Basta mo at naroon siya, liwanag niya ng lahat. At siya'y sisikat man kailanman. Sa araw na yun tingnan mo ang langit ng kaganda. Basta mo at naroon siya, liwanag niya ng lahat. At siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun tingnan mo ang langit at kaganda. Basta mo at naroon siya, liwanag niya ng lahat. Siya'y sisikat magpakailanman. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkakasang hawitan siya. May mahuling mangyayari, may hindi magbabaga. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, hallelujah, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkakasang hawitan siya. Kung may mahuling mangyayari, may hindi magbabago. Magsama-sama tayo,
kalusagan, magagawa natin ang lahat. Alang-alang sa Panginoong Jesus, isang bagay na di makagawa, di makagawa ng isa. At kung tayo'y sama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa, di makagawa mag-isa. At kung tayo'y sama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Nagkaramak sa buong kaluwan. O di ba ang Diyos ay buhay? Diyos ay buhay. O di ba ang Diyos ay buhay? Nagkaramak sa buong kaluwan. Nadaramak sa kamay, nadaramak sa isip, nadaramak sa puso, nadaramak sa mukha. Rugat haliyan ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadaramak sa mukha gawa. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si puso, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si puso, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kawitan sa kamang-kamang-kamang-harian ko. Siya'y naglalang babalik dito, humangay, gugurin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang harian. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kawitan sa kamang-kamang-kamang-harian gawa. Siya'y nangako, babalik dito, humangay, gugurin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Senses ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago.
ito ay gawa ng Diyos. Amen, hallelujah. Tayo magsaya at purihin siya. Hallelujah. Araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Araw na ito ay gawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Kung ika'y may problema at walang sila, walang mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagay sa trono ni Jesus, diyan mag-aayos. Hallelujah! Basta mo ang ibon, kahit sinabag nyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sila, walang mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagay sa trono ni Jesus, diyan mag-aayos. Hallelujah! Tanto ang ibon, kahit sinabag mo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. With the Holy Ghost and Father, giving me your life, giving me your life, giving me your life. Holy Ghost and Father, giving me your life. My Jesus, giving me your life. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me, and it's pumping up inside, pumping up inside, pumping up inside. It's all over me, and it's pumping up inside, but it's just pumping up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me, and it's pumping up inside, pumping up inside, pumping up inside. It's all over me, and it's pumping up inside. Jesus, pumping up inside. Hallelujah, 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 Lord. It's all over me, and it's pumping up inside, pumping up inside, pumping up inside. It's all over me, and it's pumping up inside. Jesus, pumping up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. Praise the Lord, feed all my soul. Praise the Lord, feed all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Praise the Lord, feed all my soul. Praise the Lord, feed all my soul. And all that is within me, bless His holy. Hallelujah. Oh, bless the Lord, with all my soul. Bless the Lord, with all my soul. And all that is within me, bless His Praise the Lord! Hallelujah! Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Palakpakan po muna na po natin ng malakas
ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sabay-sabay po tayo pumalakpak ng malakas, mga minamahal, sa ating pong napakabait na Diyos na buhay. Amen. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At dito po nagtatapos, mga minamahal, ang ating pong mga papuring awitin. Amen. Congregational singing. Amen. Ang lahat ng kapurihan at pasalamat ay tangi sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Napakasarap magpuri. Amen. Sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, magpapawis sa pamamagitan ng mga papuri, mga minamahal. Amen. At tayo na po'y darako, mga minamahal, sa sunod na bahagi po ng ating pong pananambahan. Amen. Ang pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Amen. At bago po ang lahat, mga minamahal, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen? Ang Hari ng mga Hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa mapagpalang umaga po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, at hindi pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved honorable evangelist pastor Wildy Stradal Almeida, the end time proper by loving God. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin na ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved honorable assistant pastor Lina C. Almeida. At maging sa kanila pong mga beloved children, amen, grandchildren, great-grandchildren to the whole beloved Almeida family, sa ating mga beloved elder na ating pong kapiling, sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating pong beloved ordained preacher, sa kanila pong beloved daughter, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, amen. At atin pong wini-welcome ang minamahal, amen, ang ating pong mga minamahal na mga bisita, ating pong beloved kapatid, beloved brother Boyet Valdez from Baguio City. Amen. Palakpakan po natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Welcome na welcome po sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kami po ay nagagalak. Purin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na kayo po ay amin pong makapiling, makasama, amen, sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kailangan po nating igalaw-galaw, mga minamahal, yung ating pong mga katawan, mga kamay, ipalakpak po natin sapagkat napakalamig po ng panahon. Amen? Napakasarap matulog. Amen. Subalit, sabi nga po, hindi po tayo naparito upang matulog. Amen. Ito po ay dakilang araw ng ating po pinakamamahal na Panginoon Diyos. Tayo po ay naparito upang purihin, amen, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating po pinakamamahal na Panginoon Diyos. Amen. At narito po, mga minamahal, ang ating po mga minamahal mga kapatid na magpapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Diyos. Makinig po tayong mga mainam. Amen. Praise the Lord. Mauna po ang iyong abang lingkod, mga minamahal. Sundan po na ating pong mga beloved adult choir, beloved Sister Imelda Bigaong, beloved Brother Boyet Valdez, at sundan po natin pong mga beloved children's choir, beloved Sister Nida Bakuyag, sundan po na ating pong beloved youth and singles choir, maganda po ating pong beloved Brother Norman Entrata, beloved Sister Jelly Ferrer, ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen? Palakpakan po muna natin muli ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen? Kailangan malakas po tayong pumalakpak, malakas din po tayong sumigaw ng hallelujah, praise the Lord! Amen? Upang yung mga ating pong kawalanggana, mga minamahal, amen? Yung ating pong mga nangihinang katawan, mga minamahal, amen? Yung ating mga karamdaman, yan po ay tumalsik, mga minamahal. Amen. Sa pangalan ni Jesus. Kung mahina po tayong sumigaw ng hallelujah, praise the Lord, pumalakpak, mga minamahal. Amen. Hindi po yan aalis, mga minamahal. Mananatili po yan dyan, mga minamahal. Amen. Kahit kung tayo po, mga minamahal, amen, nais nating mawala yung ating mga karamdaman, talagang sumigaw tayo ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Amen. Huwag po tayong mahiya, mga minamahal. Amen. Huwag po tayong mahiya. Dito po, mga minamahal, sa aklat po ng unang Pedro, Kabanata ay 2, talata po ay 9, ito po ang nakasulat,
Datapwat kayo'y isang lahing hirang, isang makaharing pagkasaserdote, bansang banal, bayang pag-aaring sarili ng Diyos, upang inyong ipahayag ang mga karangalan niyaong tumawag sa inyo mula sa kadiliman hanggang sa kanyang kagilagilalas na kaliwanagan. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Tayo pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamalapang Jesus sapagkat mismo ang Diyos ang pumili sa atin. Amen? Ginawa tayong mga hari at reyna, mga minamahal. Amen? Bukod sa pagiging hari at reyna, tayo rin po ay ginawang pari ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Highest calling, mga minamahal. Amen? Hindi po ito ipinagkakaloob sa bawat isa. Amen? Yung ating mga patutuo, mga minamahal, sinasabi ng banal na kasulatan, gagamitin po natin upang ipahayag, amen, ang karangalan ng ating Ama na nasa langit. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At nais ko pong pasalamatan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon sa kanyang dakilang kabutihan, mga minamahal. Sapagkat ang inyong abang lingkod po, mga minamahal, nung nakaraang linggo lamang po, mga minamahal, talagang tinamaan din po ng trangkaso po, mga minamahal. Sabado pa lang po, mga minamahal, talagang masakit na yung aking tuhod. Akala ko po, mga minamahal, sign of aging na po, talagang ito na talaga siguro pagtanda, mga minamahal. Sumakit yung aking tuhod, halos hindi po makalakad ang inyong abang lingkod, mga minamahal. Yung po pala, trangkaso na po, mga minamahal. At nung linggo, mga minamahal, na madaling araw, sa aking paggising, upang maghanda po, mga minamahal, sa pagparito po sa pastoral house, mga minamahal. Bigla pong nahilog yung abang lingkod, mga minamahal. At talagang ako'y labis na nag-alala sapagkat talagang matutumba na po ako, mga minamahal. Hinanap po agad ang pader, mga minamahal. Pagkakita ko ng pader, sumandal po agad ako, mga minamahal. Pagkasandal ko, bigla akong nag-blackout, mga minamahal. Pagkagising ko, mga minamahal, nandun na po pala ako sa sahig. Nakadapa, mga minamahal. Sabi na aking beloved wife, bakit diyan ka natulog? Nainitan ka ba sa kwarto? Hindi. Sabi ko, hindi. Nawalan ako ng malay, mga minamahal. Subalit sabi, ang inyong abang lingkod, mga minamahal, talagang nagsumamo po sa ating pong pinakamamalapang Jesus. Grabing sakit ng aking katawan, mga minamahal. Maging ang kasukasuan, ultimo kaliit-litang mga buto, mga minamahal, sa mga daliri, sa paa, sa kamay, napakasakit, mga minamahal. Kunting galaw, kunting kibot, mga minamahal, halos umiyak ang inyong abang lingkod sa sakit po, mga minamahal. Subalit napakabuti po ng ating pong pinakamamalapang Jesus. Ako'y nagsumamo, mga minamahal, nagsisi sa aking mga pagkukulang sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Walang gamot, mga minamahal. Walang gamot, mga minamahal, na ininom ang inyong abang lingkod, mga minamahal. Ang ginawa ko po, nagpuri, mga minamahal. At nagsumamo, humingi ng tawad sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Yung aking pong trangkaso, mga minamahal, yan po ay instant pinagaling po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Napakabuti po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya tayo po, mga minamahal, ay laging alalahanin, mga minamahal. Amen? Yung mga kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sa oras na tayo po ay nakakaramdam ng katamaran, mga minamahal. Amen? Tinatamad tayong dumalo, mga minamahal, alalahanin po natin ang kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Alalahanin po natin lahat ng mga pagpapala, lahat ng mga kabutihan na ginawa sa ating buhay, mga minamahal. Amen. Kaya sabi nga po, mga minamahal, ating pong isa sa mga beloved elder po natin, isulat po natin, amen, isulat po natin yung lahat ng mga pagpapala na ating pong tinanggap sa ating pong pinakamamalapang Jesus. Amen. Kaya sabi nga po, wag nating kalilimutan, mga minamahal, lahat ng mga kagandahang loob ng ating pong pinakamamalapang Jesus. Iisipin po natin lagi, nasaan kaya tayo, mga minamahal. Amen. Ganito ba ang ating kalagayan? Amen. Kung tayo po ay hindi nakilala, hindi tinawag ng ating pong pinakamamalapang Jesus. Amen. Yung ating binasa kanina, mga minamahal, makaharing pagkasaserdote, mga minamahal, tayo anak ng Diyos. Hindi lahat anak ng Diyos, mga minamahal. Amen?
Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapang Jesus. Ang lahat ng kapuran at pasasalamat ay tanging sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At habang naghahanda po, mga minamahal, ang ating pong mga beloved, mga awit, tayo po'y tumayo, mga minamahal, tayo po'y tumayo, ating pong awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm waiting for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and He's the one I'm living for. Every day with there is Jesus is sweeter than the day before. Oh, every day is sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and He's the one I'm living for. Every day with there is Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day where there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and He's the one I'm living for. Every day where there is Jesus is sweeter than the day before. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ating pong samahan po, mga minamahal, ang ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin. Alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved adults choir. Praise the Lord.
Praise the Lord.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po muna na natin yung mga malakas ating po pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po sa ating mga beloved adult squad. Maraming pong salamat sa ating pong napakabait na Diyos na buhay sa langit. Amen. Na tayo po mga minamahal ay lagi pong sinasamahan. Amen. Hindi po tayo iniiwanan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. The longer we serve Him, the sweeter it grows, mga minamahal. Sapagkat habang tumatagal, mga minamahal, ang ating paglilingkod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, lalo lang po nating napatutunayan kung gaano kabait, amen, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tayo na po, mga minamahal, amen, ay magpatuloy na po sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Amen? At kung nakahanda na po ating pong beloved kapatid, ating pong beloved Sister Imelda Bigaong, praise the Lord. Ating pong pakinggan, mga minamahal, ang kanyang pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus at sundan po ng ating pong beloved brother Boyet Valdez. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal, Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ating pong paggalang at pagbati sa ating beloved Pastor Willie Estrada Almeda at ating inaalala mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at binabati ko rin po ating mga beloved na magkagawa na pinangangasiwaan ng ating beloved ordained preacher sa kanyang anak. Maging sa ating mga beloved elders, sa inyo mga kapatiran, ako po ay bumabati ng isang magandang tanghali na po sa inyong lahat. Praise the Lord. Ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat ng pagpapala, biyaya na aming nakamtan, magmula ng aming natagpuan ang gawain ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dati-rati po ang buhay napakagulo. Dahil ang aking beloved husband talamak na manginginom, grabe ang kayang panginginom ng alak, na ang aming buhay napakagulo dahil halos naroon na lang siya sa barkada niya. Ngunit napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Dahil nung nakakilala kami sa gawain nito at nabautisman sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking beloved husband ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Maging sa aming mga karamdaman, sa aming pamilya halos kami po ay may karamdaman. At siguro kung kami po ay
na nagtiwala sa mga doktor. Siguro kami po ay baon sa utang, ngunit napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus. Hallelujah. Kami lang po ay nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dumalo ng dumalo dito sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, na dati-rati po ang ibang lingkod ay na-diagnose na may bukol sa magkabilang breast na dapat po operahan. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa pagdalo lang at pagdalo sa gawain ng ating pinakamamahal ng Panginoong Jesus, paghingi ng tawad sa Kanya, ako po ay pinagaling ng lubusan ng Praise ating the Lord. pinakamamahal na Panginoong Hallelujah. Jesus. Maging sa aking anak na pangalawa po, siya po ay may allergy sa buong katawan. Ang kanyang mga kamay ay nagkakanana na po, bukol-bukol na kasing laki ng butil ng mais, ang kanyang mga nana sa kamay, at sa kanyang paa, tinubuan pa ng gapiso sa kanyang talampakan. Halos hindi na po siya makasubo, hindi siya makakain dahil sinusubuan na po namin siya dahil yung kanyang mga daliri, dikit-dikit na po. At hindi na rin po siya makasulat, halos mag-iisang buwan na po na hindi siya makapasok noon sa kanyang school. Akala ko hindi na po siya makakatapos ng kanyang pag-aaral, ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dakila ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Dahil magmula nung siya po ay nabautisman sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya rin po ay lubusang pinagaling ng Praise ating the Lord. pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Yung akala po namin na hindi po siya makakapagtapos ng kanyang pag-aaral, siya rin po ay pinatapos ng college Thank you so sa much, kanyang Sir pag-aaral Jesus. at siya rin po Hallelujah. ay pinasado sa kanyang kursong kinuha. Kaya napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging sa aking anak na bunso, siya rin po ay may hika. Grabe ang kanyang hika dahil pag ganitong maulan, malamig ang panahon, tapos sandan mainit na panahon, siya po ay inatake ng kanyang hika. Halos dumating sa punto na nung inatake siya ng hika, akala ko katapusan na niya dahil hindi na po siya makahinga. Grabe, hindi ko alam ang gagawin ko dahil nangingitim ng kanyang labi, ng kuko. At nagpuri lang kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Siya rin po ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoong Hesus. Hallelujah. Maging sa aking beloved husband, na-diagnose siya na may multiple stone sa kanyang abdo. Grabe, namamaga pa ang paligid ng kanyang abdo. Nung inatake po siya ng sakit na yan, hindi namin alam ang gagawin namin dahil nagtatatalon-nalong po siya dahil hinahabol ang kanyang hininga. Dinala namin sa ospital, ngunit wala rin nagawa ang ospital. Wala rin nagawa ang mga doktor sa kanya dahil ang sabi nila, tatanggalin daw ang kanyang abdo. Ngunit kami po ay nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ang itsura na po niya ay dilaw ng kanyang mga mata, ang kanyang mga katawan ay dilaw na po ang kanyang katawan, ngunit dakila ang ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Hesus. Hallelujah. Siya rin po ay gradual na pinapagaling ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Panginoong Hesus. Thank you so much, Sir Jesus. Maging sa aking anak na nang nakaraan po, siya po ay nabundol ng jeep. Nagmumotor po siya papunta sa kanyang trabaho. 8:45 yon ng oras nang may tumawag sa amin na isang pulis na ang aking anak daw ay nabundol ng isang jeep. Noong ipinadala ng aking kapatid na sila ang nagpunta agad doon, nakahandusay ang aking anak. Ang akala namin, dahil ang sabi nila, hindi nila masabi. Ang tanong ko sa pulis kung buhay ang aking anak, hindi siya makasagot. Kami po ay nagpuri, nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na buhayin ng aking anak. Napakabait ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Hesus. Hallelujah. Sa pagkabangan niyan yun, napakaraming sasakyan nung oras na yun, pasukan yun, umaga. Dakila ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil may posibleng
masagasaan ulit siya dahil nakandusay siya doon sa kalsada. Ngunit andyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Nung Lord. dinala siya sa ospital, Hallelujah. sa palapit doon sa may San Juan, ang sabi, hindi daw nila kayang anuhin yung kanyang sugat dahil labas na po yung buto. Inirekomenda ito sa orthopedic hospital dahil kailangan po siyang x-rayhin. Ngunit kami ay nanalangin, nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Inadmit po siya doon sa orthopedic na x-ray po siya sa buong katawan niya po. Napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil isang fracture sa kanyang katawan ay wala. Hallelujah. Napakabait ng ating Praise the pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang akala po namin, napakalaki ang aming babayaran doon sa ospital. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, nising ko, wala kami binayaran. Praise the Lord. Hallelujah. Sa ospital na yun, napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus. Praise the Lord. At sa kanyang sugat, at sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ito po ay naghihilom na rin at nakabalik na rin po sa kanyang trabaho. Kaya napakabait ang ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pag-iingat na yan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa aming pamumuhay, andyan ang gabay at patnubay ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako'y nagpapasalamat sa lahat ng pagpapala, financial, physical, at higit sa lahat sa spiritual na pagpapala. Kaya ang lahat ng pagkapurihan at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Sister Imelda Bigaong sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Napakabait po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sabi natin pong beloved kapatid, kung siya'y nagtiwala sa tao, baon sila sa utang. Totoo naman po talaga mga minamahal. Amen. Sa ating pong narinig na kanyang mga pinagpalang patutuo, doon pa lamang sa kanyang karamdaman, yung may bukol sa dibdib, breast cancer, mga minamahal. Amen. Talagang mamimigay ka mga minamahal. Amen. Yung pera talagang parang hindi mo alam mga minamahal kung saan kukuha. Sapagkat yung cancer sa dibdib, mga minamahal, ultimo artista, hindi nakaligtas. Ultimo mga mayayaman, mga minamahal, mga celebrities. Amen. Nagpa-opera pa sa ibang bansa, bumalik pa rin mga minamahal at yun ang tumapos sa kanilang buhay. Amen. Subalit sabi nga po, napakabait ng ating pong pinakamamalaking Diyos, lalo na kung tayo magtitiwala sa Kanya. Amen. Yan po ang laging itinuturo sa atin ng ating pong beloved parents in the Lord. Sumandig sa kapangyarihan ng ating pong pinakamamalaking Jesus. Amen. Ating beloved kapatid, nagtiwala sa ating pong pinakamamalaking Jesus. Amen. Sa unang dalangin ng ating pong dearly beloved parents in the Lord, pinagaling po ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Lahat sila nagkaroon ng karamdaman. Yung kanyang anak, galis sa buong katawan. Yung kanyang isang anak, mga minamahal, amen, nagkaroon ng may asthma. At lately lamang po, yung kanyang anak, mga minamahal na lalaki, nabundol ng jeep. Mga minamahal, amen. Nabundol ng jeep. Ito po, mga minamahal, amen. Pag nabundol ng jeep, mga minamahal, sabi nga po, tinanong niya yung pulis, kung buhay yung kanyang anak, hindi sumagot yung pulis, sapagkat alanganin din yung pulis kung buhay o patay na yung kanyang anak. Sabi natin, beloved kapatid, siya po ay nanalangin. Amen? Nagpuri. Ito yung ating sandata. Amen? Ito yung itinuturo sa atin ating pong dearly and beloved parents in the Lord na lagi tayong magpuri, manalangin sa ating pong pinakamanapeng Jesus. Amen? Pagpunta nila sa ospital, nakita nila mga minamahal. Amen? Nakita nila, ni ultimo bali, mga minamahal, walang nabali sa kanyang mga anak, sa kanyang anak. Amen? At paglabas ng ospital, sabi niya, mga minamahal, akala niya, ang dami kong babayarin. Ang laki ng babayarin ko sa ospital. Amen. Sapagkat pag nakonfine lamang ng isang araw, kahit ilang oras, mga minamahal, amen, 1,000 na po ang bayarin sa ospital ngayon, mga minamahal, amen. So, dahil nga po sa kahabagan ng ating dakilang Diyos, ni ultimo piso
singkong duling walang binayaran ating pong beloved kapatid. Amen? Dahil sa kabutihan niya ng ating pong pinakamama na Panginoon. Amen? At tayo na po magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Atin na pong ipinagkakalob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother Boyet Valdez. Amen? At maganda po ating pong mga beloved children's choir. Praise the Lord. God bless you po, beloved preacher. Ang mataas na pagpupuri, pagsasalamat, pagluluwalhati ay inuukol lang natin sa ating Panginoong Hesus po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Dobling paggalang po sa ating magulang sa Panginoon, Pastor Evangelist Will Estrada Almeida, at sa kanilang buong pamilya. At patuloy na pag-alala sa mga ginintuang turo at aral na iniwan sa atin ng ating mamadir, Assistant Praise the Lord. Pastor Lina C. Almeida, sa ating ordained preachers, sa mga masisipag na manggagawa, sa mga awit, mga manunugtog, isang pinagpalang araw po sa ating lahat. Praise the Lord. Kahit po na masungit ang panahon, isa pa rin maabig tan maligwas siya kabusan ed sikatay namin jad Amen. ngaranen Hallelujah. Panginoong Jesucristo. Hallelujah, praise the Lord. Gusto ko po lang may-share ang mga maliliit na bagay na gawa ng ating Panginoon na ito po ay malaki na po sa amin bilang tao. Nakaraang buwan lamang po ang aking beloved wife dahil po sa mainit na panahon ng nakarang linggo o nakarang buwan sa atin dito po sa Pangasinan, ay umuwi po yan na, Daddy, sabi niya sa akin, hirap akong huminga, tapos nilalagnat siya, inuubo, hindi daw siya makaamoy, at wala siyang panglasa. Bilang kabiyak po, ako po ay nabahala. At parang ito po ay lantang gulay po siya. Pagdating niya sa bahay, diretso po sa kwarto. Bilang isang anak ng Diyos po, mga kapatid, mga minamahal, ako po ay ginawa ko po yung turo ng ating beloved pastor na lumuhod, magsisi, at ilihans po. Habang nililihans ko po yan, mga beloved, siya po ay, naramdaman ko po na siya po ay nakaramdam ng kaginhawaan. Siya po ay Praise the nakatulog. Lord. Hallelujah. And after 2 hours po na natutulog siya o nakatulog, pagising niya po, sabi niya sa akin, Daddy, ikuha mo ako ng pagkain. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Instant po na pinagaling ng ating Panginoon. At ako rin po ay nagpapasalamat sa ating Panginoon kasi po nakaraang June 25 ng kaarawan ng ating beloved pastor sa Inaris Sports Complex po sa Antipolo City. Ako po ay nagpapasalamat kasi po isa ang aking beloved na natawag ng ating Panginoon para ipahayag ang kabutihan niya. At sa pinasasalamatan ko rin po na nakarating po kami dito sa San Carlos Outreach ng Maluwalhati. Praise Hallelujah, the praise the Lord. Lord. Mga minamahal, tinawag po ako ng ating Panginoon noong ako po ay nagkaroon ng karamdaman. Ang karamdaman na pong ito ay hindi po basta-basta sakit po lamang na dumapo sa akin. Nagsimula po ito na naramdaman ko po nung before mag-lockdown po, March 2020 po. Pero ito po ay parang binabaliwala lang po. Pagkaraan po ng 2 taon po, pina-check up ako ng aking beloved May 2020 po, last year lamang po. Ako po ay pina-check up po sa optometrist po. Kasi po ako po ay
nagsimula po ang aking karamdaman. Ako po ay laging nahihilo. Laging pag sumakit ang aking ulo, grabe po. At labis ko pong ikinabahala po ay aking panlalabo ng aking paningin. Kaya sabi ng aking beloved wife, sa optometrist, ipacheck up kita sa optometrist, baka sa salamin po lamang ay gagaling ka na, sabi niya. So, agad-agad kami pumunta sa isang optometrist po. At lahat po ng mga lenses o mga salamin ay sinubok sa akin, pero po wala pong mag-fit sa akin mga mata. Kaya ang ginawa po ng optometrist po ay inirefer po kami sa isang ophthalmologist po. Sa pagdating po namin sa ophthalmologist, marami pong pagsusuri sa aking mata kung bakit malabo ang aking paningin. Lahat po. At sabi sa akin ng ophthalmologist po, hindi namin mahanap ang totoong karamdaman mo, sabi nila sa akin. At hindi po kami nakatubuli, hindi po kami tumigil sa paghahanap ng mga espesyalista sa mata. Tinubok uli namin. Una po kasi dito po sa San Carlos, kasi po, taga Santa Barbara po kami. Una po, pinacheck up ako dito sa San Carlos. Tapos, hindi kami nakuntinto sa Dagupan City po. Halos lahat ng mga ophthalmologist po doon sa Dagupan City. Pero sabi nila, hindi namin mahanap ang iyong karamdaman. So, sabi ng aking beloved, maghanap tayo ng doktor na talaga magpapagamot sa'yo. Kaya, sinubukan namin sa Baguio po, sa SLU. At doon po, sa SLU po, sabi na naman, halos pari-parehas po ang kanilang ginagawang pagsusuri sa akin. Hindi mahanap ang aking karamdaman. At sa mga ophthalmologists po, sa mga doctors, advice nila po na i-refer uli kami sa isang neuro-ophthalmologist po. This time po, ni-require na po ako na i-CT scan o MRI. At dito po, natagpuan na ako po pala'y may brain tumor. Napagkasakit po na maparinggan ang aking karamdaman. At advice nila po, lahat po sila nag-usap-usap, ang mga doktor po, ay immediate craniotomy po. Napakasakit po para po kaming pinagsakluban ng langit at lupa. Kasi po, ayaw ko pong magpa-opera sa utak o sa ulo. Kasi po, alam ko na po ang aking kalalagyan. Kung hindi po ito mailagpas itong operasyon na po ito, sigurado po, kamatayan po ang kakaharapin ko po. Kung sakali man po na ako po'y mabuhay, ako po'y isang langtang gulay. Kaya ayaw po naming mangyari sa akin po yon. Alam niyo po, mga beloved, ang beloved wife ko po, iniiyakan na po ko yan. Halos gabi, araw, umiiyak na yan. At saka, alam niyo, mga minamahal, itong brother niyo po, ang ginagawa na po niya sa kwarto, umiiyak, wala ng pag-asa, bilang isang haligi po ng tahanan, hindi niya na po nagagawa ang kanyang katungkulan bilang isang ama. Halos walang-wala na po. Parang tinanggap ko na po ang aking katapusan sa mundong ito. Habang parang inaaliw ko po ang aking sarili, nag-browse po ako ng mga makalangit na palabas sa YouTube po. At bigla po lumabas ang ating gawain, Jesus Miracle Crossing International Ministry. Hallelujah. Mga minamahal, pagdating ng aking beloved wife, galing trabaho po, pinanood ko po sa kanya yung mga nagpapatuto po at nagpapasalamat sa palabas na yun po. At sabi niya sa akin, puntahan natin yan, Daddy.
Saan ba natin matatagpuan yan? Sa Bagyo, kako sa Kanya. At June 5 po, after na May 2020 po, na ako po yung nag-diagnose na may sakit. June 5 po, last year lamang po, baguhan lang po kami mga minamahal. Kami po ay umakyat sa Bagyo at hinanap po namin ang ating gawain sa may dakong irisan po. At sa araw na po yon, June 5 po, 2022 po, kami po ay tumanggap at nagpaubutismo sa tubig sa pangalan ng ating Panginoong Praise Jesucristo. the Lord. Alam niyo po mga minamahal, yung kapatid niyo po na hindi na po alam ngumiti. Kasi po ang kapatid niyo pong ito ay isang palabiro po. Yung mga katrabaho ko po, parang nagtaka po sila kasi si Brother Boyet po ay hindi na alam ngumiti o hindi na siya palabiro. Kaya nagtataka din po sila. At sa araw na po yon, mga minamahal, pagkatapos naming nabautismuhan, ako po ay bigla pong nagkaroon ng kagalakan sa puso. Hallelujah. May kagalakan. Praise the Lord. At biglang nagkaroon ng pag-asa. Mga minamahal, nung na-diagnose po ako, mga 2 buwan din po na nag-take ako ng mga gamot na resita ng mga doktor. Pero kami po ay dumadalo na. Sa pagtitik ko po ng gamot ng 2 buwan po, excuse me po sa mga kumakain o nagmimirinda po, ako na po ay nasusuka. Kasi po, ang tinitik ko pong gamot, halos 30 to 50 capsule at tablet a day po. Kaya po, ako po'y sukang-suka na po. At nararamdaman ko po na lalong lumalala ang aking sakit. Lalo na, para akong lalong mabubulag na. Kaya sabi ko sa aking beloved, Mami, itigil ko na itong mga gamot na to. Itigil ko, ayaw ko na to. At sa tinigil ko na po ang aking panggagamot, nararamdaman ko po sa patuloy na pagdalo namin ng ating gawain, ako po ay gradual na pinapagaling ng ating Amen. Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Dati-rati po, pag umakyat po kami sa Bagyo po o saan kami pupunta po, si beloved ko na po ang napapasubo na magmaneho ng aming sasakyan kasi hindi ko na po kaya. Pero sa patuloy na pagdalo, ako po ay kinahabagan ng ating Panginoon. At sa una't panalangin ng ating Pastor Will Estrada Almeida, ako po ay, ngayon po, sasabihin ko po, ako po ay labis na papasalamat na po. Ako po ay lubos na pinagaling. Praise the Lord. Thank you so much, Dear Katunayan na Jesus. lamang po na ako ay pinagaling ng ating Panginoon. Yung kapatid nyo na hindi na makapagmaneho ng sasakyan. Sa ating church anniversary sa Lunita Grandstand po, ako na po ang nagmaneho. Praise the Lord. Thank you so much, Dear Tapos, Jesus. nung kaarawan ng ating beloved pastor, ako na po ang nagmaniho. Katunayan lamang po na ako'y pinagaling ng ating Panginoong Hallelujah, Jesucristo po. hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, di ko na po papahabahin ang aking pasasalamat. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tangi sa ating Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Praise Lord. the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po sa ating beloved brother Boyet Valdez sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Napakabait. Amen. Ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ating pong mga beloved viewers. Hindi po
binayaran. Amen? Wala pong bayad kaming tinanggap, mga minamahal. Amen? Ito po ay pawang katotohanan lamang. Ito ay gawa ng ating pong napakabait na Diyos na buhay sa langit. Amen? May tumor sa utak, mga minamahal. Amen? May tumor sa utak, hindi po talaga biro yan, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Kapag nalaman natin, mga minamahal, amen, na may tumor pala tayo sa utak, alam na natin ang ibig sabihin yan. Katapusan na po ng mundo natin yan, mga minamahal, amen. Subalit napakabait ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Sapagkat ito po, mga minamahal, amen, minsan, ito ang nagiging dahilan upang tayo po ay tawagin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Kaya tayo pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Yan po ay magiging patotoo, buhay na patotoo. Amen? Ipahayag po natin yan sa buong mundo, mga minamahal. Amen? Na tayo pinagaling sa ating mga karamdaman, brain tumor, sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At tayo na po, mga minamahal, ay tumayo habang naghahanda ang ating pong mga pinagpalang mga awit. Amen? I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Though storm cloud darken the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Though storm cloud darken the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Though the storm clouds darken the sky over heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit umagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya, ang buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, ating pong muling samahan, mga pinamahal, ang ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the Beloved Children's Choir. Praise the Lord. Open the eyes of my heart, Lord.
the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. I'm in love with you.
praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Your word so true. Make my heart, Lord, you make it Jesus, how I love you, how I love you. Amen, praise the Lord. Ibigay natin ang pinakamalakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen, talagang tunay na napakabuti natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa ating mga minamahal na kabataan na talagang nandiyan sa kanilang kamusmusan. Hallelujah. Sila'y natutong magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi nga na ba ng kasulatan na turuan ng mga bata sa kanilang dapat lakaran at sa kanilang pagtanda, ito'y hindi nila hihiwalayan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang maging sa ating mga bata, talagang tinuturuan sila kung paano magpuri, umawit sa dakilang Diyos. Dahil pagdating natin sa kaharian ng Diyos, yan ang gagawin natin araw at gabi. Tayo umaawit at magpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At sa kapainturutan po natin, beloved ordained preacher, ako po yung nagpapabuot ng dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Valdez Chadel Meda sa pag-alala sa mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor. Hallelujah, tunay na hindi malimutan kanilang turo na hanggang sa mga oras talagang ating napapakinabangan ang kanilang grabing pagtuturo sa atin. Hallelujah. At ganoon din sa kanilang beloved children, sa bungang ka ng ating beloved Honorable Pastor. Hallelujah. At ako rin po ibabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanila pong mahal na anak, Sister Vines Nier, sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga minamahal na bisita. Hallelujah. Isang magandang tanghali po sa inyong lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ngunit ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagdadakila, pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay po manimahal, lagi nating ibigay ang pinakamataas na pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. This is the day of the Lord. Nandito tayo upang sambahin, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil sa mga grabing gawa ng Diyos sa ating buhay, hallelujah. Na kung sa amin mahal, dati talagang buhay natin, talagang hindi natin alam kung saan tayo pupunta. Hindi natin alam kung saan tayo susuot. Ngunit napakabuti ng Diyos dati nakilala, siya nagbago at nagpagaling sa lahat ng ating mga karamdaman. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Tunay po minamahal na maging sa ating mga minamahal na viewers, hallelujah. Bagamat kayo minsan nag-aalinlangan, pumunta kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon at isang araw, kayo rin ang tatayo at magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At atin na po binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Nida Bakuyag. Amen, praise the Lord. At atin po pinaghahanda ang ating beloved youth and singles choir. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen, praise the Lord. Dobling paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Valdez Chadel Meda. At di natin malilimutan ang mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At nagpapabot din po ako ng pagbati sa ating beloved Almeda family at sa ating mga beloved workers, sa ating mga beloved elders, sa inyong mga kapatiran. Magandang tanghali na po. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Tunay nga po mga minamahal na isa rin po akong pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na mapabilang po sa gawaing ito po mga minamahal. Sapagkat alam niyo po mga minamahal, dati po mga minamahal, napakahirap ko rin akayin sa mga ganitong gawain po mga minamahal. Bagamat ako na po ay sinishira noon po mga minamahal, talagang nandyan na tinatanggihan ko po ito mga minamahal. Hanggang isang araw po mga minamahal na nagkaroon ng karamdaman ng aking beloved kong anak na siya po may karamdaman galis sa kanyang buong katawan. 1994 po yun mga minamahal. Na talagang dinala ko po ito sa pagamutan po mga minamahal. Specialist ng doktor na po ang tumitingin. Ngunit wala pong kagalingan po mga minamahal. Isang araw na talagang wala na po talaga akong magawa po mga minamahal.
Ginawa ko na po lahat ang kaparaanan upang gumaling po ang aking beloved kong anak, ngunit bigo po ako mga minamahal. Hanggang sa isang araw na sumama po ako sa isang kapatiran po na nag-share po sa akin. At tunay nga po mga minamahal, sa araw na yun po, araw ng linggo po mga minamahal, sa dako po ng Marikina, ang banal na gawain pa po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na talagang, dito ko po talaga nakita po, talagang napakinggan ang mga sari-saring mga patotoo na talagang kamanghamanghang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus hanggang andyan po mga minamahal, yung mga cancer po, mga minamahal na tinatanggihan na ng doktor po mga minamahal, na sila po ay, nung sila po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus, sila po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. Praise the Lord. Maging yung mga ketong po mga minamahal, andyan po mga minamahal, isang kapatiran na nagpatotoo po mga minamahal na ang kanyang ketong po mga minamahal, maging sa kanyang daliri na po mga minamahal, buong katawan niya po mga minamahal, punong-puno ng kitong po mga minamahal. At pinakita pa niya po yung kanyang daliri po mga minamahal, na pudpud na po ito po mga minamahal. Subalit, nung sila po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus, siya po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, nung napakinggan ko po ito mga minamahal, nagkaroon po ako ng pananampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At nandyan po mga minamahal, pagkatapos po ng banal na gawain po mga minamahal, ako po ay humilera na po mga minamahal na tinanong po kung sino yung gustong magpabautismo. Ako po mga minamahal ay nakipag-unahan po ako mga minamahal na tumanggap. Ako po'y tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At tunay nga po mga minamahal na ako po'y patuloy na dumalo po sa banal na gawain ito po. Tunay nga po sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, wala pa pong isang buwan po sa aking pagdalo po, mga minamahal. At sa paunat panalangin po ng ating malapastor po, ang karamdaman ng aking beloved kong anak na punong-puno ng galis sa kanyang buong katawan mula ulo hanggang sa kanyang talampakan. Ito po'y nilinis at pinagaling Praise ng the ating Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoong Yesus. At tunay nga rin po mga minamahal na dati po mga minamahal, mahina rin pong aking baga. Nandiyan po mga minamahal sa patuloy ko pong pagdalo po sa banal na gawain. Ito po, tunay nga na ako po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Praise the Maging Lord. ang aking beloved husband po mga minamahal na siya po ay nagkaroon po siya ng tuberculosis po mga minamahal. Tunay nga na sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus, dito po sa gawain ito po mga minamahal. Tunay nga na yung sakit niyang yan, ito po ipinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Yesus. Lord. Hallelujah. At gayon din po mga minamahal, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Dahil po mga minamahal noon po mga minamahal, talagang grabe pong kahirapan ng aming buhay. Talagang wala rin po kami sariling tahanan po mga minamahal. Kami po'y nakikitira lang sa aking beloved ate po, mga minamahal dito po sa dako ng San Carlos po mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, nagtapat po kami sa pagbibigay. Hindi namin kinaligtaan po yung pagbibigay, maliit man o malaki po mga minamahal. Ansan po mga minamahal, sa paglakad ng panahon po mga minamahal, sa kahabagan ng mahal na Panginoon, pinagkalubuan po kami ng sarili naming tahanan. Hallelujah, praise God. Praise the Lord. At hindi Hallelujah. po mga minamahal, dati po naranasan namin yung maglakad. Kasama ko po yung mga beloved kong mga anak, maliliit pa po yan mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, nandyan po, habang naglalakad po kami noon po mga minamahal, damang-dama ko po ang banal na presensya ng malapay ng Sus sapagkat sabi ko, kung di ka totoo malapay nun, hindi ko to gagawin. Ngunit alam ko, sabi ko, ikaw ang dahilan malapay nun, kaya ginagawa ko to malapay nun. Balang araw, pagpapalain mo rin kami, sabi ko po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, totoo po mga minamahal, sapagkat pinagkalooban po kami ng sarili naming service po mga minamahal na tricycle po mga Praise the minamahal. Lord. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At tunay nga po, nito lamang po, lately lamang po, pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hindi ko man ito hiniling sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, sapagkat pinagkalooban po ako ng trabaho po mga minamahal, bagamat hindi ko po ito hiniling dahil ayoko po minamahal na maisaalang-alang po ang aking paglilingkod at maging ang pagpapagamit bilang mang-aawit po mga minamahal. Ngunit tunay nga napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus sapagkat andyan po mga minamahal na nung sinabi ko po sa aking pamangkin po mga minamahal dahil sabi niya po mga minamahal
ng anak, yung asawa ko, sabi ng aking pamangkin po, mga minamahal, kayo po ang mag-aalaga sa aking, sa aming anak, sabi po mga minamahal. Ngunit sinabi ko po sa aking pamangkin na meron kaming gawain ng Martes, meron kaming gawain Merkules, at meron kaming Friday at Linggo, sabi ko po. Alam niyo po ang sagot ng aking pamangkin, walang problema, sabi po mga minamahal. Kung kaya sabi ko, grabing pasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon ito po ipagpapala po, galing po sa ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Isus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At ganyan din po mga minamahal, pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus na patuloy po akong kinakahabagan na bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, beloved Sister Nida Bakuyag. Grabe mga pagpapala ang binigay ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabe simula sa mga papagaling, grabing mga karamdaman, maging sa kanilang grabing pagkakunan. Hallelujah. Talagang grabe kapag ka nabulok yung sanggol man mahal sa sinapunan, talagang grabe yan man mahal. Maging grabing pag-iingat, grabing pagpo-provide. Kaya tama nga po ang sabi ng banal na kasulatan dito po sa aklat ng Awit 103. Ang talata po ay 2 hanggang 5. Ganito po ang sinasabi, purihin mo ang Panginoon o kaluluwa ko at huwag mong kalilimutan ang lahat niyang mabubuting gawa na siyang nagpapatawad ng iyong lahat ng mga kasamaan, na siyang nagpapagaling ng iyong lahat ng mga karamdaman, na lahat ng mga sakit, na siyang tumutubos sa iyong buhay sa pagkapahamak, na siyang pumuputong sa iyo ng kagandahang loob at malumanay na mga kaawaan, na siyang bumubusog sa iyong bibig ng mabubuting bagay, ano pat ang iyong kabataan ay nagbabagong parang agila. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na grabe mag-ingat ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi niya, minamahal, siya raw ang nagpapagaling ng lahat ng ating mga karamdaman. Ngayon, minamahal, anong papel ng gamot? Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na talagang kung tayo mananampalataya at magtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon, libreng-libre sa gastos, minamahal. Maglingkod lamang sa Diyos, mga karamdaman, kahit ano pang kagrabing karamdaman, pagagalingin ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Tunay na nasubok ng misteryo ito. Talagang napakaraming mga karamdaman, maging mga bulag, pipi, pilay, mga stroke, minamahal, grabing mga sakit, kagaya ng ating mahal na kapatid na nagpatotoo, minamahal. Grabe, minamahal. Wala tayong masasabi, kundi napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At aming sana pagmamahal, tayo po'y tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon habang naghahanda po ang ating beloved choir. Amen, praise the Lord. Sadyang kailapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. Sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pag-ibig mo aking nararamdaman, O Jesus. Sa'yo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal.
Pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tayo po'y manatiling nakatayo, manamahal. Maging sa mga papuring awit na ating dadala ng beloved choir. Sabayan po natin, gawin nating panalangin mahal. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved youth and singles choir. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah.
To find his words and hope could not begin to tell just how much Jesus really means to me. His word was the words in my mind can conceive. He's more wonderful than my heart can believe. He goes beyond my highest hopes and fondest dreams. He's everything that my soul ever longed for, everything He promised, and so much more than amazing, more than marvelous, more than miraculous could ever be. He's more than wonderful. That's what Jesus is to me. Praise the Lord, hallelujah. To think the King of Glory Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. would come to live within the heart of man. I marvel just to know He really loves me. When I think of who He is and who I am. Oh, take my mind can conceive. He's more wonderful
palakpak para sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen, praise the Lord. Talagang tuloy napakabuti lagi ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tayo binibigyan lagi ng pagkakataon pang tayo makapagpuri sa Kanya mahal. At tunay talagang hindi nagpapabaya lagi ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. At atin na pong tinatawagan ng ating mahal na kapatid, ating beloved brother Norman Entrada. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Jelly Ferrer. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagbuburi, pagluwalhati, pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal ng Panginoong Hesus. Amen. At Praise ako the rin Lord. po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating pong ginagalang at minamahal na mahal na Pastor Will Estrada Almeida. At ganoon din po sa hindi malilimutang aral turo ng ating pong ginagalang minamahal na Assistant Pastor Linus Almeida. Ganoon din po sa beloved Almeida Children. Ganoon din po sa ating pong mga minamahal na manggagawa, sa ating pong mga minamahal na beloved elders. Bumabati rin po ako sa inyo po, mga minamahal na kapatiran, baguhan datihan, ang isa pong mapagpalang tanghali na po sa ating lahat, mga minamahal. Ako po yung nagpupuli, nagpapasalamat dahil muli na naman po akong nabigyan ng pagkakataon na mapasalamatan po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nais ko lamang pong pasalamatan ang ating pinakamamahal na po sa araw na ito. Dahil hanggang sa mga oras na ito, mga inamahal, ay talagang taglay na taglay ko po yung kalakasan na nagbubuhat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Po yung pinasalamatan ko po. Ganoon din po, mga inamahal, pinasalamatan ko po mga inamahal na noong araw mga inamahal na ako po hindi pa po nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po talagang may taglay-taglay po na karamdaman mga inamahal. Yung aking karamdaman po mga inamahal, ito po sakit sa bato mga inamahal. Marami po silang tawag dito, pwedeng chronic kidney mga inamahal, pwedeng UTI mga inamahal. Alam niyo po mga inamahal, talagang yung aking karamdaman na yun mga inamahal, talagang sabi po ng doktor mga inamahal, ito po talagang namamana din po mga inamahal dahil yung aking may tiyuhin po ako mga inamahal, talagang ganoon din po yung karamdaman nila mga inamahal, talagang nagpa-kidney transplant pa po sila mga inamahal. Subalit talagang wala rin pong nangyari mga inamahal, kapatid nung lolo ko mga inamahal, ganoon din po mga inamahal, hanggang sa ako na rin po, mga inamahal, ay nagkaroon na rin po ng ganong karamdaman, mga inamahal. Ganoon din po, may kasama pong high blood, mga inamahal. Ganoon din po, nakitaan din po ko ng sakit sa puso, mga inamahal. Hallelujah. Kaya talagang, nung mga time na yun, mga inamahal, talagang, ano po yung aking pagsisisi, mga inamahal. Dahil talagang ako po yung naging talamak, mga inamahal, sa pagbibisyo, mga inamahal. Talagang ako po ay nahumaling sa pinagbabawal na gamot, mga inamahal. Talagang nung araw, talagang halos sa ilang araw talagang walang tulugan, mga inamahal. Dahil pag bumababa po yung epekto ng pinagbabawal na gamot, mga inamahal, talagang ang sabi namin, mga inamahal, talagang follow-upan, mga sinusundutan, mga inamahal, para talagang tuloy-tuloy. Kaya talagang ilang araw, halos 1 linggo na walang tulog, mga inamahal. Kaya talagang inisip ko, doon ko po nakuha mga minamahal yung karamdaman, mga inamahal. Kaya talagang ako po nagsisi nung panahon na yun, mga inamahal. Talagang doon ko po naalala ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Diyan po na talagang ako po natuto ng pumasok ng simbahan, mga inamahal. Lalo na po nung talagang halos wala na pong gustong magbigay ng tulong sa akin, mga inamahal. Hindi na po ko nakakaputan ng ospital, walang pambili ng gamot, mga inamahal. Kaya talagang wala pong ibang
kinapitan noong time na yun, mga inamahal, kundi talagang ako'y nananalangin, mga inamahal. Subalit talagang wala pong halos walang pagbabago, mga inamahal. Subalit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa unang dalangin po ating pong ginagalang mahal na pastor. Ang gawain din pong ito ay aking nasumpungan, mga inamahal, sa TV, mga inamahal. Tunay po na talagang sa mga patutuo, lagi napakinggan, mga inamahal. Sa pangaral po natin pong nagalang na mahal na pastor, mga inamahal, talagang ako po'y talagang nagkaroon po ng pananampalataya, mga inamahal. Ako po'y binigyan ng kalakasan natin pinakamamahal na Panginoon Hesus, bagamat napakahina ng aking physical na pangatawan nung araw na yun, mga inamahal, nung time na yun. Ako po'y nakaluwas po ng Maynila, mga inamahal. Hinanap ko po ang ating pong banal na gawain, mga inamahal. Talagang ako po'y tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus ng pabautismo. Noon po, mga inamahal, talagang noon hindi ko na iniisip, mga inamahal. Hindi ko naisip yung aking kinagis ng relihiyon, mga inamahal. Ang iniisip ko, mga inamahal, aking nakikita, mga inamahal, na sa pamamagitan ng mga patutuo na kinapakinggan, mga inamahal, ako rin po'y pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po'y nagpupuri ng pasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil naging pong sa kanyang tulong at sa kanyang habag, mga inamahal, ako po'y nakapagpatuloy, mga inamahal. Ang aking pong karamdaman, mga inamahal, ito po'y pinagaling din ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hanggang sa mga oras na ito, mga inamahal, hindi man po karapat-dapat narapat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, patuloy pa rin pong nakapaglilingkod sa Kanya, mga inamahal. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpasalamat sa Kanya, mga inamahal, maging sa pag-iingat niya po sa amin, mga inamahal, sa araw-araw. Kunin po sa aking beloved wife, mga inamahal, na talagang may 20 years muna, mga inamahal, bago ko po siya talagang na lingkod, mga inamahal, naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Na rin po kinabagan at pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sa patuloy na talagang paging sa pangailangan, mga inamahal, pinoprovide na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Alam niyo po talagang natin, mga inamahal, ako po namamasada ng jeep, mga inamahal. Talagang ngayon po yung aking naging hanap buhay. Nahinto lamang po nung dumating yung pandemic, mga inamahal. Tunay po talagang salamat sa pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hindi po kami pinabayaan at pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nung araw, mga inamahal, talagang pag naranasan ko yung hirap ng pamamasada, talagang minsan talagang gusto ko na rin pong talagang sumuko, mga inamahal. Subalit, ating pinakamahal na Panginoon Hesus ay buhay sa ministeryong ito, mga inamahal. Talagang Amen. nung nag-pandemic, talagang hindi po kami pinabayaan ni pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dumating po yung mga tulong, mga inamahal, na pinasalamatan ko sa pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil kung hindi po sila hinipo natin pinakamamahal na Panginoon Hesus, hindi po sila talagang hinipo sila natin pinakamamahal, kaya talagang naisip nila ako, mga inamahal. Kaya ako pinagpupuri, nagpasalamat sa mga oras na ito, mga inamahal. Salamat sa pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa panahon talaga na talagang kailangan namin, doon po dumarating yung pagpapala natin pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Sino po ang magtitiwala, mga inamahal, kung hindi totoo ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sa ngayon, mga inamahal, talagang ano man ang aming talagang tinatangkil, naranasan, ito po'y nagbubuhat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Talagang sa pagmamaniho po namin, mga inamahal, pag biyahe, parot parito, talagang salamat sa pag-iingat at pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ganun po, mga inamahal,
ang ibang lingkod, mga inamahal, talagang hindi naman po ako pamilyar, mga inamahal, sa mga daan, mga inamahal. Subalit, adyan po ang pinakamamahal na Panginoong Isus. Kuminsan talagang napapasubo po ako, mga inamahal. Kailangan mayroong puntahan doon, mga inamahal. Hindi ko po alam yung mga daan. Subalit, salamat ang pinakamamahal na Panginoong Isus. Talagang kuminsan, saan na lamang po ako lumiliko, mga inamahal. Subalit, yung pala, doon pa pala papunta yun, mga inamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Doon po yung kanyang pag-iingat, mga inamahal. Nais ko rin pasalamatan ang pinakamamahal na Panginoong Isus dahil last Wednesday, mga inamahal, talagang medyo maghahating gabi na po yun, mga inamahal. Meron po kong hinatid sa airport, mga inamahal, na isang regional director ng Region 10, mga inamahal. Hinatid ko po sa airport. Ako po'y nagpupuri ng salamat, mga inamahal, dahil talagang hindi ko po'y inasahan, mga inamahal. Siya po'y nag-abot, mga inamahal, ng kunting ng halaga, mga inamahal. Kaya hindi ko po'y inasahan, pinasalamatan ko sa pinakamamahal na po dahil siya hinipo, mga inamahal. Ano niyo po? Praise the Lord. Hallelujah. Yung time na yan, mga inamahal, 20 pesos na lang yung pira ko, mga inamahal. Talagang araw pa ng Huwebes, saka Friday. Talagang iniisip ko yun sa pag-uwi ko, mga inamahal. Wala man lang akong kasi talagang hindi pa po kami talagang sasahod ng time na yun. Subalit talagang napakabuti natin pinakamamahal ng Jesus dahil nakikita niya, mga inamahal, yung mga sitwasyon, mga inamahal. Siya ay totoo, mga inamahal, nagpapala sa ating sa gawain ito. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang dito na lamang, pinasalamatan ko po yung mga pagpapalang material, physical, higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang, ang lahat ng pupuri, salamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po, mahal na kapatid, sa ating beloved brother Norman Entrada, sa pinagpahalang buhay na patutong yan, hallelujah. Tunay na napakabuti ng Diyos, hallelujah, sa lahi ng ating mahal na kapatid. Naging may diferensya sila sa kidney na mahal. Yung mga loved ones na talagang nagkaroon pa ng kidney transplant, talagang hindi naging successful. Ngunit ang ating mahal na kapatid, siya rin ay nagkaroon din ng ganun na mahal. Ngunit alam naman natin na mahal, lalo na po, napakarami na po kung kilala na nagkakaroon ng dialysis man mahal. Sa kanilang kidney na mahal, talagang hindi rin po sila nagtatagal. Maging sa mga iba pa na natatransplant, talagang hindi rin nagiging successful na mahal. Marami po akong kilala na yun, naging ganyan ang sitwasyon na mahal. Ngunit napakabuti ng Diyos. Ang ating mahal na kapatid mismo ay nagpapatotoo na mahal. Grabing pagpapala ng Diyos. Hallelujah. Natanggap niya ang grabing kagalingan nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpak ba natin pinakamamahal na Panginoon? Hallelujah. Maging sa kanyang pagputuloy, pagprovide ng ating pinakamamahal na Panginoon, maging sa kanyang mga hanap buhay, hallelujah. Tunay na, sabi nga ng pinakamamahal na Panginoon na talagang hindi niya tayo pababayaan kahit kailanman. Lahat ng mga pangailangan natin patuloy ipoprovide ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil siya ang napakabuting Ama natin sa langit. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At sa hindi na rin po pagtatagal, sa huli na po magbabahagi ng buhay na patuto, kina pong binibigyan pong pagkakataon sa ating beloved Sister Jelly Ferrer. Amen, praise the Lord. At sundan na po sila ng ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagpapasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen, praise the Lord. Nagpapabot din po ako ng pangbati sa ating pong beloved Pastor Wilde Estrada Almeda. Lagi rin po nating inaalala ang mga turot aral na ating pong beloved Assistant Pastor na si Almeda. Nagpapabot rin po ako ng pagbati sa ating pong beloved workers, sa ating pong mga beloved elders, sa inyo pong mga minamahal na kapatiran. Isang magandang hapon na po sa atin pong lahat. Tunay nga po na ipinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus ang pagkakataon po na ipinagalaw po sa inyo pong abang lingkod upang mapasalamatan po siyang muli sa mga kamanghamanghang gawa po niya sa amin pong buhay. Tunay nga po mga minamahal na masariwa ko nga lang po mga minamahal ang akin pong patotoo po. Ito po yung nangyari po mga minamahal, isang normal na araw rin po mga minamahal nung ako po ay high school student pa po mga minamahal. Kami po ng aking pong mahal na kapatid po mga minamahal ay galing po kami ng school po ng mga minamahal, pauwi po kami sa amin pong bahay po mga minamahal. Ngunit po sa hindi po inaasahang pagkakataon po mga minamahal, yung tricycle po na amin pong sinasakyan nun mga minamahal, hindi po niya nakita po mga minamahal na meron po palang patawid po mga minamahal na baka po sa harapan po namin mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, yung tricycle
tricycle po na amin pong sinasakyan yan mga minamahal. Yan po ay nasalpok po yan sa baka po mga minamahal at umikot-ikot po yan mga minamahal, yan tricycle po na amin pong sinasakyan. Ngunit ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ni gasgas, ni pasawala po kami, kaya tunay na ipinagpapasalamat Praise ko po the yan Lord. sa ating Hallelujah, pinakamamahal na Panginoong hallelujah. Hesus. At ipinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nga po, noong mga panahong yun po mga minamahal, nangyari po mga minamahal yan mga minamahal, dyan lamang po sa tapat po ng ating pong banal na gawain po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ang pinakauna ko pong nakita po mga minamahal pagkatapos po ng lahat ng yun mga minamahal ay yung mga salitang Jesus saves, Jesus heals. Kaya tunay po na ipinagpapasalamat ko po Praise yan the sa Lord. ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. At masariwa ko rin po mga minamahal, ang isa ko rin po patotoo po mga minamahal dahil nga po, ako po mga minamahal ay nasa Maynila nga po mga minamahal at meron pong mga oras po mga minamahal na inaabot po ang inyo pong abang lingkod ng mga hanggang alas 10 hanggang alas 11 po mga minamahal. Nitong gabing pong tong mga minamahal, ang inyo pong abang lingkod ay inabot po ng alas 11 po mga minamahal. At normally po mga minamahal, ang sinasakyan ko po mga minamahal ay FX po. Kung hanggat kaya po mga minamahal, ang inyo pong abang lingkod ay pinipili po talagang sumakay po sa harapan po mga minamahal, sa tabi po ng driver po mga minamahal ng FX. Ngunit nitong araw po na itong gabi po na itong mga minamahal, sa hindi ko po alam na rason po mga minamahal, parang nakutuban po or parang meron pong bumulong po sa inyo pong abang lingkod na doon po sa likod banda ng FX po sumakay kahit po wala pong laman yung gilid po mga minamahal ng driver po ng FX. Alam niyo po mga minamahal, habang kami po nagbabiyahe po mga minamahal pa uwi, bigla-bigla po nung tumigil po mga minamahal yung FX po na akin pong sinasakyan sa stoplight po mga minamahal, alam niyo po, bigla pong may magnanakaw po mga minamahal na binuksan po mga minamahal yung nasa harapan po na pinto mga minamahal at bigla pong hinablot po yung bag na nung nakaupo po sa harapan po ng FX po mga minamahal. Tunay nga po na ang ipinagpapasalamat po ng inyong abang lingkod, tunay nga po na ako po ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Praise Panginoong the Lord. Hesus. Hallelujah, Alam niyo po hallelujah. mga minamahal, habang pauwi po mga minamahal, iniisip ko po mga minamahal, kung hindi po tunay magmahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, ay ako po sana mga minamahal yung nasa harapan po ng FX at nakuhanan po ng gamit. Ngunit grabe pong magmahal ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay nga Praise po the na Lord. ipinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus at ipinagpapasalamat ko nga rin po mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nga po, nitong buwan nga po mga minamahal, ang inyo pong abang lingkod ay nagdaos rin po ng kaarawan po mga minamahal. Kaya tunay pong ipinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Praise Panginoong the Lord. Hesus. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, tunay nga po na sa araw-araw po mga minamahal, isang buong taon pong muli mga minamahal. Tunay nga po na kapag tayo po talaga mga minamahal ay nabubuhay po talaga sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, kada kaarawan na nga lamang po mga minamahal ay nagsisilbing parang reminder na lang po mga minamahal kung gaano po kabuti ang ating pinakamamahal Right, na amen. Panginoong Praise the Hesus. Kaya tunay po na ipinagpapasalamat ko po yan. Ipinagpapasalamat ko rin po mga minamahal ang kabutihan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus sa amin pong buhay po mga minamahal. Dahil kung tutuusin nga po mga minamahal, ang akin nga lang pong dalangin po mga minamahal, gabi-gabi po mga minamahal ay magkaroon lamang po ng sapat na pagkain po mga minamahal, sapat na ng rason po mga minamahal para po ngumiti po araw-araw po mga minamahal. Ngunit grabe magpala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nga po kahit po yung mga pagpapala po mga minamahal na hindi na po namin hinihingi, narirayan po ang ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Hesus para Hallelujah, po hallelujah. mag-provide. Kaya tunay po na ipinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat-lahat po ng mga pagpapala po sa amin, lahat po ng mga sakit po mga minamahal, nagkaroon nga rin po ng dengue po mga minamahal, ang akin pong mahal na kapatid po mga minamahal. Alam niyo po yung sakit po na yan mga minamahal, hindi po yan basta-basta po mga minamahal, marami pong namamatay sa sakit na dengue. Ngunit dahil grabe po ang pagmamahal ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay po na pinagaling po ang aking pong mahal na kapatid. Kaya tunay ko po yan Praise the pinagpapasalamat Lord. sa ating pong Hallelujah, pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging rin po ang sakit po ng aking pong mahal na ama, sakit po sa puso po mga minamahal, ang aking pong mahal na ina, sakit po sa kidney po mga minamahal. Grabe mga minamahal, kung magpalang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lahat po yan pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise Panginoong the Hesus. Lord. Hallelujah, hallelujah. Kaya po mga minamahal, tunay na ipinagpapasalamat ko po mga minamahal, lahat-lahat ng mga pagpapala po mga minamahal, pagpapalang pisikal, pinansyal, at higit-higit po sa lahat sa pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po mga minamahal, ang lahat-lahat ng mga pagpupulit, pagpasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord.
Amen, praise the Lord. Ganyang kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ministeryong ito. Hallelujah. Grabing mga karamdaman, grabing pag-iingat. Hallelujah. Talagang tunay, sabi ng beloved pastor, mahal, sa gitna ng kagipitan, nandun mahal, talagang sumigaw lang ng hallelujah, praise the Lord. Ang mga Kristiyano, napakarami na nakaranas niyan. Yung mga sinakyan nila talagang balentong. Meron pang iba nasagasaan, nabundol, tumilapon pa mahal. Ngunit ang Kristiyano, nagpapagpag lamang ng alikabok. Palagpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Bakit? Yan ang grabing pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil ang kanyang mga anghel, ipinalilibot sa kanyang mga anak. Palagpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay man na mahal, hindi natin kaya magbayad ng bodyguard. Ngunit ang ibinigay sa atin na bodyguard ng pinakamamahal na Panginoon ay ang kanyang mga anghel. Palagpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya sa ating mga minamahal na kababayan na nanonood, maging sa ating mga viewers, formal po namin kayo iniimbitahan na dumalo po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. May mga problema man kayo, mga hinaing, kung anong mga karamdaman ninyo, dito, pagagalingin at lulutasin ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. At dyan na po nagtatapos ang ating pagbabahagi ng buhay na patotoo. Maging sa ating mga minamahal na kapatiran, ini-invite po namin kayo dumalo ng overnight para mas marami pa po kayo mapakinggan na patotoo dahil mas mahaba po ang oras, mas grabe po ang pagpapala na inyong maririnig. Kaya't mga mahal, sa hindi na po pagtatagal, ang kapurihan at pagpapasalamat ay tayo lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen, praise the Lord. Tayo po'y tumayo, minamahal, at makisabay sa makalangit na awit din ang dadalhin natin, beloved choir. Amen, praise the Lord. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved Jesus Finest Generation Choir.
It's your renewed you, God. We need you, Jesus. I drop my sword and cry for just a word. Cause deep inside this heart, the warrior. Hallelujah. Hallelujah. With a soul in the with a chill in the hallelujah. Makes me up when no one is around. I come back on the grave for just a word. Your spirit is turning the warrior is a child. They don't know that I come running home and I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a word. 'Cause deep inside is our bones. The warrior is eternal. Oh, I'm afraid because habang kumikilos sa ating malumilos at ang kalagitnaan, samantalahin po natin ang pagkakataong ito. Itaas natin ating mga kamay. Let us worship the Lord from the bottom of our heart. that I'm amazing. I never face retreat, but they don't see the enemy. Yes, Lord. The bodies, Hallelujah. and they don't know that I come running home. They fall down. They don't know. Maraming salamat namin ang mga kamay. Pinagmamahal na Panginoon. Hindi ka nagsulat. Lagi kang nariyan. Lagi mo kami namin. Maraming salamat. Hallelujah. Hallelujah. Deep inside these arms, the warrior is No praise, because these are praise the best. Even weavers praise the Maraming salamat po ng Panginoon. Hallelujah!
Thank you so much. Thank you. Thank you, Lord God. Thank you so much. Thank you so much. They don't know how to pick me up when no one is around. I tried my sword and cried for just a while. Cause deep inside is our soul. The water is the sun. They don't know that I can run it home, that I hold them. They don't know how makes me up when no one is around. I got my sword and gun for just a while. Cause deep inside is our cause deep inside, cause deep inside is our Lord. Minsan ang pan, cause deep inside is our Lord. The warrior is a child. Maraming salamat na pinapakabayo ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much for this, Jesus. How great and wonderful God. Praise the Lord, hallelujah. God is one. Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't there is Jesus, my good Lord, wonderful? Eyes that see, ears not heard, what's recorded in God's word? Isn't there is Jesus, my good Lord, wonderful? Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't there is Jesus, my good Lord, wonderful? Eyes that see, ears that heard, what's recorded in God's word? Isn't there is Jesus, my good Lord, wonderful? What a wonderful, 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 wonderful Lord we had. His love overflowing, it's growing, growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we had. His love so amazing and praising, praising my King. When I think of all the things that He's done for me, my heart is filled with overwhelming thankfulness in me. The blessing He bestows upon my life and my home. So I've got to see it loud and clear. I know I'm not alone. What a wonderful, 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 wonderful Lord we had. His love overflowing, it's growing, growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we had. His love so amazing and praising, praising my King. Praise the Lord! Purihin ka, mahal na Panginoon! Palakpakan po natin ang parugtungan, palakpakan natin ang Diyos sa buhay. Walang hanggang masasalamat kami pinapabot sa iyo, mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Hindi na yan kayang bayaran ang napakatamis na presensya ng ating mahal na Panginoon tuwing tayo po, minamahal, ay sumasamba sa Kanya. Hinihingi po natin ang Kanyang napakatamis na presensya. Palagi siyang nariyan upang tayo'y aliwin. Amen. Yan ang hindi mababayaran anumang salapi, maminamahal. At sa totoo lang, kahit mawalan tayo ng boses sa kasisigaw para pasalamatan ang ating mahal na Panginoon, gagawin po natin dahil wala tayong may gaganti sa ating Diyos na buhay. Amen. Sa lahat na masaganang pagpapala na patuloy ng hallelujah, binubuhos sa ating kalagitnaan.
Palakpakan natin ng sabay-sabay ang ating mahal na Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating Diyos na buhay. Isang mapagpalang hapon, aking pumuling ipinapaabot sa lahat ng mga anak ng Diyos, ating kapiling sa araw na ito. At we give double honor and respect to the man of God, our dearly beloved and honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeda. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeda, at ganun din sa kalambutihing mga anak, mga apo at mga manunggang, sa ating pong mga beloved pastoral workers, ating beloved elders, at sa lahat ng ating minamahal na mga beloved visitors, welcome po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa Outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Ating pong beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook, ating minamahal, iniibig ng mga kapatiran, amen, ating kapili ngayon, lahat ay pinagpalang lubos ng ating mahal na Panginoon, amen, praise the Lord. Ngunit ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay ating pumuling ipinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Isukristo. Lahat magsabi, amen, amen. At nandito na po tayo minamahal sa kasunod na bahagi ng ating banal na gawain, ang pagpapaliwanag sa pagbibigay. Gaano ito kahalaga? Ang sabi po ng Malakay, chapter 3, verse 7, mula ng mga kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nang nagpakaligaw sa aking mga tuntunin, at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngunit inyong sinasabi, sa ano kami manunumbalik? Sa 8, nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan ninyo ako. Ngunit inyong sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya maliwanag ito, maminamahal, na kaya pala paulit-ulit na ipinapaliwanag at ipaunawa sa atin ang kahalagahan ng pagbibigay, dahil tayo daw po palang lahat ay lumilihis ng ating mga lakad. Tayo daw po'y nagkakanya-kanya ng ating mga lakad. Kaya mainam talaga, maminamahal, na mayroon pong nagtuturo, amen, mayroon pong nagpapaliwanag anong ating mga ginagawa, magmula pa kanina sa pagpasimula ng ating banal na gawain, amen, amen. Dahil lahat po ng ating ginagawa dito ay nandito po sa banal na kasulatan. At wala po tayong nililihis, wala po tayong nilalaktawan. Lahat ng ating ginagawa ay parang kalooban ng mahal na Panginoon. Amen. Ang sabi rito, tayo daw pong lahat ng mga Kristiyano, lahat ng ating mga tagapakinig, taga-subaybay ng ating webcast live streaming sa Facebook at sa YouTube, maminamahal, kayong lahat na nakapakinig ng tinig na ito, tayo daw pong lahat ay kinakailangang manumbalik sa mahal na Panginoon. Dahil kung hindi po natin ito gagawin, ang tawag daw po sa atin dito sa versikulo 8 ng Malakay chapter 3, tayo daw po'y magnanakaw sa paningin ng Diyos. At alam natin na ang magnanakaw ay walang puwang sa lipunan na ating ginagalawan. Amen. At lalo na sa langit, maminamahal, hindi tayo karapat-dapat magmana ng buhay na walang hanggan. At yung langit na ipinangako ng ating mahal na Panginoon. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Kaya sabi ng Lucas 6:38, magbigay ka at ikay bibigyan. Takal na mabuti, siksik, liglig at umaapaw. Dahil sa panukat na yung isukat ay doon ka muling susukatin. So, kinakailangan pala tayong magbigay muna bago tayo tatanggap. Ang ating mahal na Panginoon, nagbigay, pero wala siyang ibang hinihiling na tatanggapin kung hindi yung iyong marubdob at masunuring puso. Na sabi ng banal na kasulatan, tayo lamang ay mga katiwala ng kung anumang mayroon tayo ngayon. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Tayo daw po ay mga katiwala lamang. Ibig sabihin, kapag pinagkatiwalaan ka lang, kayang kunin ng mahal na Panginoon yung ipinagkatiwala sa iyo. Yung ating buhay, yung ating kalusugan, yung hangin na ating nilalanghap, amen? Anumang mayroon na ating tinatamasa na libre, kagalingan ng karamdaman, yan maminamahal, pwedeng alisin, kunin ng mahal na Panginoon. Kaya nga, kinakailangan, hallelujah, masumpungan ng mga Kristiyano, yung kanilang mga alituntunin, yung pong batas ng Diyos maminamahal dito sa pagbibigay, dahil ito daw po ay ordinansa ng mahal na Panginoon.
Ye are gone out of my ordinances, sabi naman ng Panginoon. So kinakailangan tayo daw po ay tumalima dito. Tingnan niyo po ang mga tumatalima. Last Sunday lang, grabe, fresh na patotoo. Yung ating mga kapatid maminamahal nag-testify, ang sabi nila, tingnan niyo ang bunga ng pagtatapat, ang sabi nila. Mayroon na po silang event, nandun sa 6th floor, maminamahal. At iniisip pa lang niya, sabi na, paano kaya kung sakasakali, dahil sobra daw, overcrowded daw yung taas na kanilang dinidesign, na kasabay pa doon, maminamahal, yung pong papailaw, o yung pong may maaari pa siguro mga paputok, maminamahal, dahil in grande yung kanilang siniservisyohan. Ang sabi na, maminamahal, hindi ko iniisip, hindi ko inaasa, o inaasahan na mangyayari sa amin. Alam niyo po, yung kanyang hindi inaasahan nangyari, pumutok po ang isang bulb o may pumutok po doon sa kanilang dinidesign, maminamahal. At ang sabi niya, akala nila katapusan na. Ngunit, ang turo ng ating mahal ebangelista, maging matapat ka sa lahat ng bagay na iyong tinatangkilik, yung ikasampung bahagi tandog, at huwag kang makalimot, manalangin, sumigaw lamang ng hallelujah, praise the Lord, sa oras ng kagipitan. Ang tulong ng mahal na Panginoon ay nariyan. Ang kanyang mga kamay, ang kanyang mga anghel ay palaging nagbabantay sa atin. Yun lang kanyang ginawa, maminamahal. Sigaw siya ng sigaw, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, in Jesus' name. Alam niyo, maminamahal, hindi niya maisip paanong hindi natuloy yung sunog. Imagine, matutusta sila nandun sa 6th floor. At pababa pa sila. Kung halimbawa, magkaroon na po ng problema ang kuryente, di pati yung kanilang babaan, maminamahal, na escalator o anumang pababa nilang gagamitin, alam niyo po, masusunog yan. May stranded silang lahat, mapapahamak sila. Yan ang bunga ng katapatan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya maminamahal, ang mahal na Panginoon ay nagtuturo sa atin. Ang sabi na sa Isaiah 19:20, kung kayo'y masunurin, kayo'y aani. Kayo'y tatanggap ng kabayaran o husto na ibabalik sa iyo ng mahal na Panginoon kung kayo'y maging masunurin. Ibig sabihin, maminamahal, kinakailangan pala dito ang pagiging masunurin. Hindi lamang nagtatapat ka dahil masaya ang puso mo, hindi lamang nagbibigay ka dahil pagkakataon na pinagpala ka, may pagpapala ka o wala, anumang iyong kinakamtan, anumang iyong natatanggap, tuloy-tuloy po yan. Huwag po nating pigilan dahil maliwanag po ang ikasampung bahagi tandog ay hindi po natin pag-aari. Ang sabi ng Leviticus 27:30, yan daw po ay pag-aari ng mahal na Panginoon, yan daw po'y banal, kailangan daw po nating dalhin sa kamalig ng Diyos. Kung ating pagpatuloy ang basa sa 9 ng Malakay chapter 3, ye are cursed with the curse for ye have robbed me. Kayo'y susumpain panguli dahil tayo daw po ay nataguriang mga magnanakaw. So ang sabi ng malapay nun, dalhin ninyo ang inyong ikasampung bahagi tandog sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa kanyang bahay. At subukin daw natin nito ang ating mahal na Panginoon kung hindi nabubuksan ang mga dungawan sa kalangitan. Isang pagpapala pa lamang kanyang ibubuhos, wala nang sapat na silid na kalalagyan. Bintana pa lamang yan. Ano kaya kung ang pinto na ang bubuksan dahil sa iyong katapatan? Ang sabi ng ating mga pinag-aaralan, last overnight lamang minamahal, ating napatunayan na hindi lamang pala tayo ordinaryong mga anak ng Diyos, tayo daw po ay sa ayaw mo't sa gusto magiging hari at pari sa mundong ito na ipalaganap ang mabuting balita. Paano natin mapatunayan yan? Kung magsimula kang magtapat sa lahat ng tinatangkilik, napakaliit lamang ng bilang ng mga Kristiyano sa bansang Pilipinas. Noong 10 years ago, o 15 years ago, 20 years ago, dineclare ng ating mahal na ebangelista, nandun na tayo sa nasa 6 to 10 million ang mga Kristiyano sa buong Pilipinas. Assuming, what is 10 million? Sa 2 billion o 8 billion na tao sa buong mundo. Ang ibig sabihin, kaya ng Diyos na ipagpapahari sa atin at magiging pari ka, hallelujah, sa buong mundo. Dahil napakaliit lang ng Pilipinas kung ikukumpara natin
Sinabi ng Biblia, sa Lucas paminamahal, hallelujah, too much is given, much is required. Paano ka maging hari? Paano ka maging pari kung hindi ka maging matapat sa iyong pagbibigay ng ika-10 bahagi tandog? Amen? Paano papamahalaan sa iyo yung isang bansa kung hindi ka naging matapat? Ang sabi ng Biblia, kapag ikay napagkatiwalaan sa maliit na bagay at ikaw ay napagkatiwalaan na rin sa malaking bagay. Kung sa maliit pa lang hindi ka na mapagkatiwalaan, piso-piso pa lang hindi ka mapagkatiwalaan, lalo na pag libo-libo na, lalo na pag milyon na. Amen? Nanghihinayang tayo sa mga taga-Macedonia. Ang sabi ng 2 Corinthians chapter 8, verse 1 up to 11, una na muna nilang ibinigay ang kanilang mga sarili. Nag-full-time silang lahat. At ang sabi ng lahat ng kanilang mga ari-arian, pinagbibili, binigay sa pana ng ating mga apostol, dahil magbabalik na ang mahal na Panginoon. Ilang taon nang nakalipas yun, hindi sila ang pinangakuan na sa ating henerasyon ang pagpangako ng ating mahal na tayo po'y babalikan. Amen? Anytime magbabalik ang mahal na Panginoon sa ating ng henerasyon, hindi po doon sa mga apostol, pero sabi po ng ating mahal na Panginoon sa mga taga-Macedonia, ako'y naghirap para kayo yumaman. Ibig sabihin ng Diyos ang naghirap. Kaya nga siya nagpapako sa krus ng Kalbaryo para ang kasalanan mo, karamdaman mo, problema mo, suliranin mo ay gagaling. Amen? Sa paglapit mo sa ating mahal na Panginoon, malulutas ang mga problema mo. Ang hinihiling lang niya, patunay na inyong pagmamahal. Sinabi ng Juan, hallelujah, 14:15, kung ako'y iyong iniibig, tuparin ninyo ang aking pinag-uutos. Anong pinag-uutos? Ibigay ng may katapatan ang ika-10 bahagi tandog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. 1 Corinthians chapter 4 verse 2, ibig ng mahal na Panginoon ang kanyang katiwala ay kanyang masumpungan na matapat. Kaya ang ating pinag-usapan dito ay katapatan. Kapag ikay kumikita ng isang linggo, 1,000, ang 200 po diyan para sa gawain na malapain. Dahil tithes is the 10% of whatever income you earn. Amen. Another 10%, sabi ng propeta ng Diyos, tumbasan natin yung ikapo, gawin natin 20%. Yan ang pinaka-minimum. Pero doon, lamang sa mga baguhan yan, sa mga matatagal ng Kristiyano, nagdadagdag na sila doon sa kanilang handog, ginagawa na nilang 20%. So, total 30% na, 40% yung iba, kalahati na ang ibinigay nila sa gawain ng mahal na Panginoon. Isang mekaniko ng sasakyan, ang kanyang talyer nasa gitna ng bukirin, nasa bundok ng Tarlac. Nagulat ang kanyang mga kapitbahay. Bakit ang gagandang mga sasakyan pumupunta doon sa bukid? Yun pala magpaparepair lang ng kanilang mga sasakyan. Bakit? Yung ating kapatid, ang sabi niya, 80% ng aking kinikita, ibinibigay ko sa gawain ng mahal na Panginoon. 20% na lang na iiwan sa akin. Kaya pala, maminamahal, anumang mga sira ng mga sasakyan, mga pumapasok doon sa bukid, nagtataka ang kanyang mga kapitbahay, yun pala, bunga ng kanyang katapatan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Yung ating mga magbubukid, dahil nagbubukid na naman tayo, nagtanim na naman tayo ng mga palay, yan sa dako ng Patling, Tarlac, maminamahal. Doon pa kami sa Pampanga na assign for 7 years. Mayroon siyang 3 hektarya na sinasaka. Daanan po ng baha. Daanan ng mga balang. Daanan ng mga pistin ng mga daga. Nagtaka ang kanyang mga kapitbahay kapag bumabaha na yung tubig, umiiwas sa kanyang 3 hektaryang sinasaka. Pagdating ng balang, minamahal yung kanyang mga kapitbahay, ubos na. Yung mga farmer niya, ang kanilang mga pananim, ubos na. Isang babaan lang ng balang. Alala niyo yung bumaba yung balang after pinatubo? Grabe. Pero yung kanya pong mga pananim, iniingatan ng mahal na Panginoon. Nandyan yung mga daga, dinadaga yung kanila pong palayan. Pero yung sa kanya, ni isang daga, walang nakakalusot doon. Tinanong ng mga farmer, maminamahal, anong sikreto mo? Bakit iniingatan yung pananim? Ang sabi ng sikreto ko, Malakay chapter 3, verse 7 up to 11. Sabi na, saan ba mabibili yan?
Sabi niya, basahin mo sa Biblia, nasa Biblia mo mabibili yan. Nung binasa nila, maminamahal, nandoon ang katapatan ng mga Kristiyano. Kapag matapat ang Kristiyano, matapat din ang Diyos sa kanyang mga pangako. Amen! Amen! Sasaway niya sa 11, ng 3 ng Malakay, sasawayin ko mga mananakmal dahil sa inyo. Hindi ko sisirain ang inyong mga pananim sa inyong mga bukirin ni isang pananim ni walang malalagasan. Kaya nga, maminamahal, maliwanag ang sinabi ng 3 John 1 to, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Triple blessing po yan. Physical, pagalingin ay yung karamdaman. Amen? Pinansyal, laging puno ang iyong bulsa dahil sa iyong pagtatapat. At ang pinaka-the best doon ay yung pangatlo, even as thy soul prospereth. Prosperity ng iyong kaluluwa. Ibig sabihin, may katiyakan ang iyong kaligtasan. Kaya sa pagbibigay, maminamahal, may katiyakan ng ating kaligtasan. Hindi po mabaliwala. Huwag kayong mag-alala. Dahil sinabi ng 3:18, 19:20 ng Malakay, maminamahal, mayroon pong book of remembrance ang mahal na Panginoon. Hindi na makalimutan yung bawat sentimo na yung ipinagkaloob. Ang ibig lang niya, mapatunayan ay ikaw ay maging matapat sa lahat ng iyong mga tinatangkilik, gaano man kaliit, gaano man kalaki, ibigay ang pag-aari ng mahal na Panginoon upang ikaw ay maging karapat-dapat sa kanyang pangako. Kaya ipagkaloob na natin, maminamahal, naintindihan na natin, ngunit atin lamang palagi itong paulit-ulit na pinapaalala para hindi po makaligtaan ng mga anak ng Diyos. Narito po ating beloved elder, Brother Romy Benitez, upang atin pong ipanalangin na ang ating pagkakaloob, nang yan po ibasbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to our dear Jesus.